Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Mahirap baguhin ang kinasanayan, pero mas mahirap ang tumandang walang pinagkatandaan. Habang buhay lamang tayong magsisisi dahil hindi na natin pwedeng balikan at itama ang nakaraan. Ikaw, kabarangay, meron ka bang pinagsisihan sa buhay? Merong idiom sa Ingles na tinatawag na old habits die hard. Ibig sabihin may ugali tayo na mahirap nang alisin o baguhin gaano man natin pilitin at gustuhin. Nag-uugat yon sa ating kabataan at nadadala hanggang sa pagtanda natin. Yun kasing eksaktong pinagdaraanan ng letter sender natin for today na si B-Boy. Wala sa unahan o sa gitna ang pagsisisi. Palagi itong nasa huli. Pero sino ba naman sa atin ang pinanganak na walang kapintasan? Lahat tayo ay may kakulangan at may hindi magagandang kaugalian. Pero araw-araw ay pwede tayong magdesisyong palaguin ang ating sarili tungo sa ikabubuti natin at tuluyang magbagong buhay. Gusto mo na bang makarelate sa pinagdaraanan ni B-Boy? Alamin natin yan sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, ano nga ba ang kwalifikasyon para masabing ang isang lalaki ay mama's boy? Yung masyado mapagmahal sa kanyang ina? Yung masunurin kay mommy? O yung tingin kay nanay ay reyna na kailangang hingin ang approval sa lahat ng desisyon sa buhay? Parang queen mother ika nga, laging nagtatago sa saya ni inay. Natanong ko po kasi dahil malaki ang kaugnayan ng mama ko sa kwentong nais kong ibahagi sa programa ninyo. Pero bago ang lahat ay pabati po muna ng isang magandang araw ng Sabado sa mga kabarangay natin na katulad kong taga-subaybay ng Barangay Love Stories. Ako po si Bernardo, taga Quezon City. 46 years old at may tangkad na 5'7". Pero sa kabila ng astig kong pangalan at laki kong lalaki ay kilala ako sa palayaw kong B-Boy o pinaigsing Baby Boy. Bunso ako sa 3 magkakapatid at dahil kaisa-isang lalaki, ako raw po ang baby boy sa pamilya namin. Si nanay rin po ang nagbigay ng alias na kinasanayan ko na lamang habang lumalaki. Karaniwan lang po ang pamilya namin, Papa Dudut. Hindi kami mayaman pero hindi rin masasabing mahirap dahil nakapagpundar naman ng bahay ang mga magulang namin. Kahit paano ay naibibigay naman ni nanay at tatay ang mga pangangailangan naming magkakapatid. Kapag may extra, may panluho pa. Kung ilalarawan ko ang mga magulang namin ay masasabi kong tahimik ang tatay ko. Masipag din siya sa pagtatrabaho samantalang butihing may bahay naman si nanay. Pero tulad ng mga tipikal na ina, mabunganga ang nanay ko lalo na kapag nagsisermon. Lagi siyang naglilitanya ng kung ano-anong bagay bago ibigay ang gusto namin. Sa kabila ng lahat ay hindi kami naghihinanakit sa nanay namin dahil alam naming may kasamang pagmamahal ang mga daldal niya. Habang tumatanda ako ay si nanay lamang po ang pirming umiintindi sa akin. Aaminin ko na may pagkatamad ako at mahinang dumiskarte sa buhay. Sa katunayan ay hindi na ako nakapagtapos ng pag-aaral dahil sinabi ko sa kanila ni tatay na gusto ko nang magtrabaho. Kaso noong nasubukan ko na ay parang ayaw ko na po. 20 anyos na ako noon pero daig ko pa ang batang musmos kung tulungan at alalayan ng nanay ko.
Anak ng tinapa, Biboy! Tulo pa laway mong lintik ka! Aray ko naman po, Nay! Aray ko naman po nainayang kita dyan eh. Bakit po ba kasi nangahampas? Kita niyong natutulog pa yung tao eh. Yun ang dahilan ko ba't kita hinampas. May kwarto ka naman, ba't siya ka natutulog? Dito na po ako inabot ng antok eh. At bakit? Teka, ang baho mo! Amoy alak ka pang mukong ka! Oh, Nay! Nay, wag po! Makawag po, kala mo naman inaano kita? Masakit kasi kayo manghampas. Kulang pa nga yan? Sandali, may pasok ka ngayon sa trabaho, di ba? Opo. Eh ano pa ginagawa mo ritong ugok ka? Tingnan mo yung oras, late ka na. Baka mapagalitan ka na naman ng bisor mo doon. Di ba nung nakaraan kwento mo, sang katutak na sermon inabot mo kasi late ka? Tinatamad po kasi akong pumasok ngayon, Nay. Aray ko! Sige, ano, isa pa? Isa pang batok? Masakit na po, tama na. Pambihira naman oh. May hangover na nga yung tao tapos binabatukan niyo pa ako. Babatukan talaga kita dahil dyan sa katwiran mong bulok. Tama ba yung narinig ko? Tinatamad kang pumasok sa trabaho bago ka pa lang doon? Wala ka pang isang buwan doon, Nak! Bakit tinatamad ka na? Paulit-ulit na lang kasi yung ginagawa namin. Nagsasawa na ako. Tsaka hindi ako gusto nung ilang katrabaho ko doon. Nayayabangan daw sila sa akin wala nga akong ginagawa. Pero may pagkamayabang ka naman talaga, anak. Nay naman napaka-supportive niyo talaga kahit kailan. Ay nako, totoo naman kasi Pero bakit ka ba kasi ganyan? Anong bakit ako ganito? Naluto na ba ng alak yung utak mo? Tinatanong kita kung bakit ganyan ugali mo, B-boy. Bakit imbis na maging masipag ka sa pagpasok mo sa trabaho, napakakupad mo? Ano na lang mangyayari sa'yo kinatagalan kung hindi mo babaguhin yung katamaran mo? Hindi ko alam, Nay. Tsaka matagal pa naman yun. Naku, babatukan ulit kita Hala sige, maligo ka na at magbihis. Bakit po? Malamang papasok ka sa trabaho mo. Oho, ayoko nga po sabi. Wala po akong pamasahe. Problema ba yun? Meron ako, papahiramin kita. Tinatamad nga po ako. Tapos masakit pa ulo ko. Baka lalo po akong hindi makapag-concentrate sa trabaho. Sesermonan lang ako ng amo ko. Hindi naman kasi kasalanan ng amo mo kung masakit yung ulo mo. Kasalanan mo yan kasi nag-inom ka may pasok ka kinabukasan. Kundi ka ba naman loko-loko? Nako! B-boy anak naman. Hanggang kailan ka ba magiging ganyan? Akala ko magsisipag ka na nitong nagkaroon ka ng trabaho pero parang lumala pa yung katamaran mo. Sinusubukan ko naman po magsipag. Kaso nakakatamad. Ewan ko ba? Nakakapagod din kasi yung trabaho ko dun. Dami-daming customer na maaarte. Kung umasta, akala mo, binili na nila yung pagkatao mo. Kundi lang bawal makipag-away sa mga reklamador na customer, baka… Aray ko! Nay naman! Nakakarami na kayo Kung hindi batok, hampas naman. Tama na po! Naku, B-boy, kanino ka ba nagmana? Hindi naman batugan tatay nyo. Mas lalong hindi ako tamad, nak. Kaya laking pagtataka ko, ba't ka ganyan Naririnig mo bang mga sinasabi mo? Yung mga reklamo mo sa buhay? Kasi kung oo, sana kilabutan ka. Sana maiisip mo na merong iba dyan, sobra-sobra yung pagpapasalamat na meron silang trabaho. Tapos, ikaw na meron nga. Walang iba kundi umangal. Hindi niyo po naiintindihan kasi wala kayo sa posisyon ko. Ay, anong hindi ko naiintindihan? Hoy, papunta ka pa lang, pabalik na ako. Alam ko na yung mga hirap na sinasabi mo kasi napagdaanan ko na yan. Kumpara sa hirap mo, wala pa yan sa kalingkingan ko noong araw. Saka, kalalaki mong tao. Ako tong babae sa ating dalawa pero bakit parang mas matapang pa yata ako kaysa sayo? Bakit mas malakas pa loob ko kaysa sayo, ha? Ay, sandali. Saan ka pupunta? Kinakausap pa kita. Sabi niyo maligo na ako at magbihis. Eto na nga po, gagawin ko na. Kesa naman pumirmi ako rito sa bahay tapos maghapon niyo lang akong sesermonan. Mas gugustuhin ko na lang pumasok sa trabaho kahit nakakatamad. Kahit kailan talaga napakasutil mo talagang bata ka. Hindi na po ako bata. 20 years old na po ako. Oo, pero para ka pa rin isip bata. Hala, sige. Bilisan mo na maligo para mawala na yung amats mo. Kayo ba, Nay, naligo na? Ha? Hindi pa. Bakit? Maligo na rin kayo pagkatapos ko. Baka sakaling mabawasan yung panenermon nyo. Kakarindin na kasi. Buwisit ka talaga.
Nung tumungtong ako sa 18 anyos, nagkasakit at namatay po ang tatay namin, Papa Dudut. Tapos nagtayo ng sari-sari store si nanay na unti-unti niyang pinalago. Yun po ang bumuhay sa amin sa paglipas ng ilang taon. Napagtapos po ng pagtitindahan ni nanay ang dalawa kong nakakatandang kapatid sa kolehiyo. Samantalang ako ay nagsabi na gusto ko na lang tumulong sa kanya sa pagtatrabaho. Bali-salitan po kaming tumatao at nagtitinda sa tindahan niya. Bago ako nagpaalam na gusto kong magtrabaho sa labas. Wala namang kaso yon sa nanay ko dahil gusto rin niya akong matutong tumayo sa sarili kong mga paa. Kaya lang ay hindi naman niya sinabi na nakakatamad pala kapag namasukan ka na sa labas at meron ka ng ibang amo. Kumbagay hindi ko na namalayang nagagawa yung mga bagay na ginagawa ko noong nagbabantay pa ako sa tindahan ni nanay. Bukod doon ay naliliitan po ako sa sweldo ko kahit na wala pa naman akong pamilya ng mga panahon na yon. Nag-aabot ako kay nanay pero pagkalipas ng ilang araw ay magrereklamo na ako sa kanya. Nawala na akong pera. Yun po ang pangunahing dahilan kaya hindi ako nakakapasok sa trabaho. Wala kasi akong pamasahe o pambili ng pagkain kaya binibigyan na lamang ako ni nanay ng pang-budget ko. Hindi na po ako nahihiya. Tinatanggap ko na kahit may kasamang sermon. Papa Dudut, meron po akong girlfriend, si Levi, na mas matanda sa akin ng 3 taon. Sa kanya ko rin po nasasabi ang mga hinaing ko sa buhay at sa trabaho kapag sawa na si nanay sa paulit-ulit kong reklamo. Mabait po si Levi, mahaba ang pasensya at kabaligtaran ko dahil nuknukan po siya ng sipag lalo na sa pagtatrabaho. Sarap talaga nitong pepperoni pizza. Parang kaya kong ubusin tong sang buo. Uy, magdahan-dahan ka naman, D-boy. Nguyain mo rin yung kinakain mo, mamaya mabulunan ka. Hindi ko kasi mapigilan. Alam mo namang paborito ko tong pizza, Bibi. Buti na lang dito tayo nag-date. Ay, may magagawa ba ako? Ako na walang hilig sa pizza pero akong kailangang magbayad sa mga kinain mo. Parang unfair naman yata. Sorry na. Wala kasi akong trabaho ngayon. Kaya wala rin akong perang pang-date. Ayaw mo naman dun sa bahay na lang. Libre na soft drink sa tinapay galing sa tindahan ni nanay. Ay nako. Teka, ano ulit yung sinabi mo? Wala kang trabaho? Tumpak! Ba't parang masaya ka pa? Oo, kasi nakakatamad na dun sa huli kong pinasukan. Tapos lagi pa akong pinag-iinitan ng bisor ko kasi late raw ako pumapasok at kukupad-kupad daw ako sa trabaho. Ibig sabihin tinanggal ka nila? Hindi. Binigyan pa lang ako ng written memo pero ako na yung kusang umalis. Ano ka mo? Kakahiya naman sa kanila eh. Pengi pa ako isang pirasong pizza. Ay, teka. Bakit di ka kumakain? Ayaw mo ba nitong pizza? Sinabi ko namang hindi ako kumakain yan, di ba? Sige, bahala ka. Ubusin ko na to lahat ha. Gutom kasi talaga ako. Tapos tagal-tagal na simula nung huling beses akong nakakain ito. Grabe. Ibang klase ka rin ano? Sa itsura mo parang hindi ka nag-aalala na nawalan ka ng trabaho. Mukha ka pang masaya. Masaya naman talaga ako kasi ayoko nang pumasok sa trabahong yun. Nakakapagod, nakakatamad. Doon na lang ako kay nanay. Tutulong na lang ako sa tindahan niya. Talaga lang ha? Parang nasabi sa akin ng nanay mo na hindi ka rin naman niya maaasahang tumulong sa tindahan niyo. Tanghali ka na raw nagigising tapos kukupad-kupad ka pa. Doon pa lang daw sa pagbubuhat ng mga case ng soft drinks kinakatamaran mo na. Grabe naman si nanay. Kung makapagsalita siya parang hindi niya ako anak. Stress lang sa'yo ang nanay mo. Kung ako rin naman ang nanay mo baka sinipa na kita palabas ng bahay. Sobra ka naman. Buti hindi ikaw nanay ko. Ay, Bibi, wala ka bang pangarap sa buhay? Siyempre meron. Meron bang tao na walang pangarap sa buhay? Lahat naman yata meron. Sige nga kung meron, ano yun? Kita mo na, niloloko mo lang yata ako eh. Niloloko na agad? Hindi ba pwedeng tinatamad lang akong isipin pero meron talaga akong mga pangarap? Pati ba naman yun kinakatamaran mo rin?
World peace! Pangarap ko yan para sa ating lahat. Pangarap ko rin naman yan, pero yung tinatanong ko, pangarap mo sa buhay. Para sa sarili, ganun. Bakit mo ba kasi biglang tinanong yan? Ay, gusto ko lang malaman kasi baka hindi na tayo pareho ng pangarap. Bibi naman, pinapakaba mo ko. Ano ba kasing ibig mong sabihin? Gusto ko nang magka-baby tayo, B-boy. Yun ang pangarap ko sa buhay. Ha? Baby? Anak? Malamang, gusto ko nang maging nanay. Ikaw ba ayaw mo bang magka-baby na tayo? Hindi naman sa ayaw, pero… Sinasabi ko na nga ba eh. Hindi na tayo pareho ng pangarap sa buhay. Ayaw mo nang magkapamilya tayo. Gusto ko syempre, pero… Pero ano? Hindi pa ako handa, Bibi. 20 years old pa lang ako. Pero 23 na ako. Yung nanay ko nung araw pinagbubuntis na ako nung 22 pa lang siya. Saka ano bang sinasabi mo na hindi ka pa handa? Kung gusto mo talagang magkapamilya tayo, dapat handa ka anytime. Siguro may ibang babae ka na, no? Ha? Wala. Saan naman galing yan? Kung wala, bakit ayaw mo pang magka-baby tayo? Hindi mo na ba ako mahal? Anong hindi mahal? Mahal na mahal kaya kita. Kinakabahan lang ako kasi bata pa tayo. Hindi na tayo bata. Nasa tamang edad na tayo. Bibi naman eh. Basta. Kung ayaw mo, hindi ko magbayad ng kinain mo. Tapos maghiwalay na tayo. Wala namang ganyanan. Uy, Bibi! Freelance graphic artist po ang girlfriend kong si Leby Papadudut. Nagkakilala kami sa isang bar sa may Examiner Street sa Quezon City. Nung minsan akong sumama sa gimmick ng tropa ko. Hindi ko makakalimutan yung buwan noon kasi malamig at papalapit na ang Pasko. Buwan ng Disyembre po yun at kasama ni Leby ang kaibigan niyang babae habang umiinom sa parehong bar na kinakaroonan namin. Tapos nakisali kami sa table nila. Simula noon ay lagi na po namin silang kasama ng best friend niya sa mga gala namin, Papadudut. Natatandaan ko na isang beses ay nagplano kaming tumambay sa bahay ng kababata ko na nasa Antipolo. Siyempre kasama po si Leby at ang kaibigan niya. Tapos ay doon na po kami nag-kiss at naging mag-on. Basta bigla na lang nangyari yon. Kahit ako ay hindi ko kayang ipaliwanag. Simula noon ay hindi na kami mapaghiwalay ni Leby, Papadudut. Mahal na mahal ko po siya hanggang umabot sa punto na pinupuslit ko na siya sa bahay namin at nagkukulong kami sa kwarto. Tapos umuwi lang siya bago magising ang nanay ko. Pero syempre nahuli kami ni nanay kaya sangkatutak na sermon ang natanggap namin sa kanya. Hindi naman po siya tutol sa relasyon namin pero sana raw nagsabi kami ng maayos para hindi na namin kailangang pumuslit. Daig pa raw kasi namin ang mga kawatan. Simula noon ay naging legal na po kami sa bahay. Sa pinto na dumadaan si Leby at hindi na sa bintana kaya naman lalo akong naging masaya, Papadudut. Papadudut, pinagbigyan ko po si Leby sa desisyon niyang mag-baby na kami kahit na ayaw ko pa sana. Mahal ko naman po ang girlfriend ko pero nagpapakatotoo lamang po ako noong sabihin kong hindi pa ako handang magkaanak. Siguro ay natakot lamang ako na iwanan niya kaya binuntis ko na po siya, Papadudut. Masaya naman ako at excited noong nag-positive ang pregnancy test ni Leby dahil sa wakas ay magiging tatay na ako. Natuwa naman po si nanay nang sabihin namin sa kanya na magiging lola na siya. Kaya lang ay aminado ako na hindi madali at naging masela ng unang 3 buwan ng pagbubuntis ni Leby dahil hindi makapit ang baby sa tiyan niya. Panay kami noon pa doktor at malaki din ang nagastos namin sa pagpapacheck up. Pero kinatagalan. Naging okay naman ang lahat. Kaso may mga gabi na nagsisisi po ako na sinusunod ko ang gusto ni Leby na mag-baby na kami, Papadudut. Nakakapagod po pala yung responsibilidad kahit na hindi pa naman lumalabas yung magiging anak namin.
Nandyan yung kailangan kong alagaan ng 24 oras si Levy kasi baka may mangyaring masama sa kanya at sa baby namin. Tapos challenging din yung mga unusual cravings niya na kung saan saang lupalop ko pa ng barangay namin hinanap. Kaso yung pinakamalala niyang gustong kainin ay yung lupa sa paso ng kapitbahay namin, laundry detergent, butil ng bigas at kape. Siyempre na-stress lamang akong pigilan at libangin siya para makalimutan niya ang mga yon. Natapos din naman po ang paghihirap ko nang ipinanganak na ni Levy ang baby girl namin na pinangalanan naming Mutya. Kaso ilang buwan matapos manganak ni Levy ay doon pa lamang magsisimula ang kalbaryo ko at sunod-sunod na pagsubok sa aming relasyon. Puwisit naman talaga oh. Ako tong kakasisaryan lang, ako pa tong kailangan magwalis ng bahay. Naturingang may kasama ka nga pero ang tamad naman. Puwisit talaga. Ay, kung labag sa loob mong magwalis, di wag kang magwalis. Wow ha? Kung hindi ako magwawalis, sino magwawalis? Sige nga. Ako! Iwanan mo dyan, wawalisin ko yan. Dami mo pang satsat, ingay-ingay. Ah, ganun ha? Aray! Libby, ano ba? Bakit mo kayo hinampas ng walis? Nak naman ang teteng oh! Hilig mo kasi mag-joke pero hindi naman nakakatawa. Nakakainis lang. Parang daig mo pa yung bulag. Kasi hindi mo naman nakikita yung mga kalat sa sahig nyo. Dinadaan-daanan mo nga lang tapos sasabihin mong wawalisin mo? Parang ilang pirasong kalat lang sa sahig nagkakaganyan ka na? Sa akin mo na naman yata binubunton init ng ulo mo eh. Ano bang problema mo ha? Ha! Ibang klase ka? Nakuha mo pa talagang magtanong ng ganyan? Pagod na ako, B-boy. Kanina pa ako nag-aalaga sa baby natin. Imbis na tutulog na sana kasi puyat ako sa trabaho ko. Pero hindi ko magawa kasi wala naman akong maaasahang tulong sa'yo. Anong walang maaasahang tulong? Ako na nag-aalaga sa anak natin nung nagkatrabaho ka. Ngayon na nga lang ako nakapagpahinga, sinisita mo pa ako. Parang hindi ka naman yata patas. Lugi ako. Ulitin mo nga yung sinabi mo. Ano pa yung hindi patas? Lugi ka pa sa lagay na yan? Aba, nakakalimutan mo na ba na ako ang nagpapasok ng pera para may pangkain tayo at panggatas ng baby natin, B-boy? Tapos sasabihan mo pa akong hindi patas? O sige, ikaw, sabihin mo dali anong ginagawa mo? Wala kang ang pambili ng diaper ng baby natin. Ako lahat. Lintik ka? Ako lahat ng sumasagot sa mga gastusin natin at ibang pangangailangan. Tapos ikaw pa malulugi? Kapal din ang apog mo. Oh, ba't bigla ka namang nanunumbat dyan? Paano hindi ako manunumbat? Kung makapagsalita ka parang hindi mo nakikita hirap ko. Puro na lang yung pagod mong mahalaga sa'yo. Kung tutuusin, ako yung mas maraming ginagawa kaysa sa'yo. Nagpapahinga lang ako at nanonood ng TV bago ka dumating at manermon, Libby. Hindi mo naman sinabi na malaki na palang kasalanan yung pagpapahinga ko. Kung makapagsalita ka, akala mo napakawalang silbi kong tao ah. Sige, sabihin natin ikaw nga yung nagpapasok ng pera sa pamilya natin. Pero rumaraket-raket din naman ako, di ba? May naiaabot din ako sa'yo pag may kinita ako. Oh, naalala mo yung nakaraang araw? Ako bumili ng gatas ng anak natin. Binilhan pa nga kita noon ng damit. Kasi panay parinig mo sa akin na puro na luma mga damit mo. Kahit hindi mo naman madalas suotin yung ibang binili ko. Responsibilidad mo yun bilang tatay. Kaya wag mong isumbat sa akin. Dapat nga ikaw ang nagtatrabaho at hindi ako. Heto na naman po tayo. Heto na naman talaga tayo. Tanong lang ah, tanong lang. Hindi ka ba nagsasawa na ipamukha sa akin na wala akong matinong trabaho? Na hindi ako regular na nakakapag-abot sa'yo ng sweldo? Kasi kung hindi ka nagsasawa, ako sawang-sawa na. Para kang sirang plaka, paulit-ulit na lang. Sinong may sabi sa'yo na magsasawa ako? Kasi kahit tawagin mo pa akong sirang plaka, uulit-ulitin ko talagang kakatalak sa'yo para matanim dyan sa kokote mo na panahon na para maghanap ka ng regular na trabaho. Hindi yung kontento ka na lang ng pa-extra-extra mo. Wala kang ang benefits dyan. Paano pag may nangyaring masama sa'yo? Di dagdag gastos ko pa at sakit sa ulo. Pasensya ka na kung hindi ako kasing talino mo. Pasensya ka na kung wala akong natutulong sa'yo. Hoy! Hindi mo ako madadaan ng pagganyan-ganyan mo kasi style mo bulok. Sa kakapal din ang mukha mo, no? Sa tono mo parang ikaw pa tong kawawang-kawawa. Kumusta naman ako?
Kung gusto mong humingi ng pasensya, wag sa akin. Doon sa anak mo. Kasi meron siyang batugan at mahinang dumiskarteng ama. Sumusobra ka na sa mga sinasabi mo sa akin ha? Pumreno ka naman, kundi… Ano? Sige, anong gagawin mo? Sasaktan mo ko? Sige, subukan mo lang kung ayaw mong ipabarangay kitang ungas ka. Kapal neto. Siya na nga yung tamad. Siya pang may ganang manakit. Makasingit lang sa inyong dalawa ha. Dinig na dinig hanggang dun sa tindahan ko yung ingay nyo. Nag-aaway na naman ba kayo? Nay, yang anak niyo kasi. Nay, wala akong ginagawa. Nananahimik ako rito, siya tong maingay. Bigla-bigla na lang nagsisermon, wala naman kami sa simbahan. May dahilan ako kaya ako nagagalit sa'yo. Sabihin mo, sa akin mo lang talaga binubunton yung galit mo. Pwede bang manahimik na kayo? Mag-usap kayo ng maayos. Kasi nakakahiya sa mga kapitbahay natin. Tapos natutulog pa yung anak nyo. Magigising yun sa ingay nyong dalawa eh. Si Biboy po ang pagsabihan ninyo, Nay. Ako talaga kahit ikaw tong talakera? Sumusobra ka na talaga? Nay, oh! Mga lintik talaga kayo kahit kailan. Hay nako Papa Dudut. Kung hindi lang talaga nanay ng anak ko itong si Levi ay baka nilayasan ko na siya dahil sa talak niya. Para siyang sinanay kong manermon. Nakakairita. Pakiramdam ko ay napakawalang silbi kong tao porke wala akong trabaho. Kung makapagsalita si Levi akala mo siya lamang ang naghihirap, kulang-kulang din naman ang tulong ko para lamang asikasuhin sila ng baby namin. Saka masipag naman po ako sa bahay. Hindi ko sila pinabayaan kaso pensyonadong pulpul pa rin ang tingin niya sa akin. Nakakababa ng pagkalalaki. Dahil mas gugustuhin ko na lamang napilitin ang sarili ko na mangamuhan kesa tiisin ang pagbubunganga ni Levi. Napilitan po akong maghanap ng trabaho, Papa Dudut. Pahirapan pa nga kasi marami na akong pinasahan ng biodata pero walang tumatanggap sa akin. Meron namang sinasabing tatawagan na lamang ako. Pero dahil desidido akong takasan ang ingay ng live-in partner ko, hindi po ako sumuko sa pag-apply. Si nanay po ang nagbibigay sa akin ng pamasahe at pangkain dahil walang-wala talaga akong pera. At kahit may kasama yung sermon ay sobrang nagpapasalamat ako dahil may nanay akong maaasahan sa oras ng pangangailangan. Doon ko po napag-isip-isip na mas kakayanin kong mabuhay ng kasama si nanay kesa si Levi. Hindi nagtagal ay maswerte ako nakapasok bilang bagger sa isang grocery store na rekomenda ni Nanay Papa Dudut. Tinulungan na rin kasi niya akong maghanap ng trabaho dahil nahihinaan siya sa diskarte ko. Akala ko ay doon magsisimulang magbago yung tingin ko sa buhay. Yun bang masisipagan na akong kumayod at pumasok sa araw-araw dahil may anak na akong kailangang sustentuhan. Pero hindi pa rin yun naging ganon kadali, Papa Dudut. Sa totoo lang, tamad na tamad akong bumangon sa umaga para pumasok sa trabaho kaya umabot lamang ako ng 2 buwan sa nasabing grocery store na pinagtrabahuhan ko. Bago ako natanggal dahil pala absent ako. Alam ko sa puso ko na kailangan ko magtrabaho pero ayaw makisama ng utak ko, Papa Dudut. Aba, tirik na tirik yung araw sa labas pero natutulog pa rin ang mahal na hari. Nakakahiya naman pong gisingin. Bibi naman eh. Aga-aga, sungit-sungit mo. Sinong hindi magsusungit, Aber? Tanghali na. Nakaluto na ako ng almusal natin. Napaliguan ko na yung anak natin. Nakapagbanlaw na ako ng mga labahan na iniwan mo sa banyo tapos ikaw ano? Kundi pa ako pumasok sa kwarto, malamang naglalaway ka pa sa punda ng una natin. Dami mo namang sinabi. Eto na nga, gising na ako. Ang punto ko rito, bakit ngayon ka lang bumangon? Anong oras na, Biboy? Daig mo pa ang senyorito umasta. Masakit ulo ko eh. Ayun, natulog na lang ulit ako. Kala ko kasi mawawala pag tinulog ko. Kaso parang lalo pa yatang sumakit. Nung nakaraan, inireklamo mo na yung sakit ng ulo mo, di ba?
Tapos ngayon masakit uli. Baka naman gawa-gawa mo lang yan para hindi ka gumising ng maaga. Para ka naman baliw, Libby. Hindi ko gagawin yun, no? Hindi ako mag-iimbento para lang makatakas sa mga gawain ko rito sa bahay. Hindi raw. Eh di ba ganyan-ganyan yung mga excuses mo sa trabaho mo noon pag tinatamad kang pumasok? Kunwari masakit ang ulo, nag-LBM, masakit ngipin. Kulang na lang sabihin mo naghihingalo ka eh. Bakit kaya imbis na sermonan mo ko, kuha mo na lang ako ng gamot? Ayos ka rin ah. Ginawa mo pa akong yaya mo? Wala nang gamot dito. Grabe, hindi ko na kaya. Sakit ulo ko, Bibi. Nako, ang arte. Nakakairita. Pa-check up mo na kaya. Baka may cancer ka na sa utak. Lagi na lang masakit ulo mo, pabunot mo na kaya. Kala mo laging nakikipagbiruan eh. Ay, si nanay na lang pakitawag. Ha? Ano namang kinalaman ng nanay mo rito? Baka may gamot sa tindahan ni nanay. Manghihingi ako sa kanya. Kasi ayaw mo ako tulungan eh. Tapos sinisermonan mo pa ako. Lalong lumalala sakit ng ulo ko sa'yo. Kapal mo ah. Kasalanan ko pa ngayon? Hindi naman sa ganon, pero ikaw kasi. Sinisisi mo pa talaga ako eh. Alam mo, hindi ka lang maarte at tamad. Mamas boy ka rin. Kaunting kibot, kaunting sakit, puro. Tawagin mo si Nanay Bibi, hindi ko na kaya. Nasaan si Nanay? Baka pwede tayong manghiram kay Nanay at kung ano-ano pa. Wala ka na bang hiya sa katawan? Bakit naman ako mahihiya? Nanay ko yun. Nanay mo nga pero ako yung nahihiya para sa'yo. Ang tanda-tanda mo na, Biboy. Pinaalala ko lang sa'yo ha. Hindi ka na musmus na bata para laging intindihin ng nanay mo. May sarili ka na ngang anak eh. Tapos kumakaasta ka? Daig mo pa ang baby natin sa pagiging isip bata? Nasasabi mo lang yan kasi wala kang nanay na katulad ng nanay ko. At least, hindi ako katulad mo. Independent ako. Kaya kong tumayo sa sarili kong mga paa. Kaya kong gamutin ang sarili ko nang hindi umaasa o humihingi ng tulong sa nanay o tatay ko. Yan dapat yung matutunan mo eh. Yung maging independent. Paano pag di ko talaga kaya? Tapos hindi ako pwedeng humingi ng tulong kay nanay? Paano ko gagaling? Sige nga. Ako yung hingan mo ng tulong kasi partner mo ko. Ako yung nanay ng anak mo. At tayo yung magkasama sa buhay. Hindi yung puro ka nanay. Bakit si nanay ba ang asawa mo? Hindi naman, di ba? Nagtatampo ka ba kasi mas hinihingi ko tulong ng nanay ko kaysa sa'yo? Sino nagtatampo? Siyempre hindi. Bakit naman ako magtatampo? Kaya nga nagtatanong ako kasi pansin ko grabe yung galit mo. Hoy, linawin ko lang na hindi ako galit. Sinasabi ko lang ang totoo. Alin ba totoo dun? Yun! Lahat yun! Ano, ipapaulit mo pa sa akin yung mga sinabi ko? Eh di wag kung ayaw mo. Hindi ko lang kasi maintindihan pinuputok ng butsi mo. Kung hindi ka galit, bakit ganyan tono mo? Nanay ko naman yung hinihingan ko ng tulong ah. Tsaka baka nakakalimutan mo. Nagsasabi ako sa'yo, pero lagi ka namang galit. Eh di kay nanay na lang, at least kahit may sermon ako sa kanya, tinutulungan niya pa rin ako. Hindi katulad mo. Partner daw. Nanay daw ng anak ko. Sinasabi na nga ba, mamas boy ka. Ganyan yung ugali nung tao na ayaw na sinisita yung kamalian nila. Sobrang defensive masyado. Hindi ako defensive. Nagsasabi lang ako ng totoo. Libby, B-boy, malayo pa lang dinig ko ng ingay niyo ah. Ano ba problema niyo? Nay, tong anak niyo kasi eh. Anong ako? Wala po akong ginagawa, Nay. Huwag kayo maniwala dyan kay Libby. Ginawa mo pa akong sinungaling ha? Ikaw naman kasi talaga yung unang nagalit. Ano ba kasing nangyayari? Nagising po kasi ako na masakit ang ulo. Nangihingi ako ng gamot kay Libby. Kaso wala na nga nabigay na gamot. May sermon pa ako. Tuloy lalo lang pong sumakit ulo ko. Sinong di sasakit ang ulo? Tanghaling tapat na nay, naglalaway pa sa higaan tong anak nyo. Daig pa yung doon kung umasta eh. Kayo nga na nanay niya ang aga-aga nyo bumabangon. Tapos ako wala pa akong tulog. Eh kaya naman pala mainit ulo nitong si Libby, wala pang tulog, B-boy. Ikaw naman, Libby. Huwag mo naman ugaliing talakan yung anak ko. Pwede mo siya pagsabihan, sige. Pero huwag mong araw-arawin na sesermonan. Ako lang na nanay niya may karapatan na gawin yon. Tama si nanay. Di na ako bata para pagalitan mo araw-araw. Di raw bata. Eh mas isip bata ka pa sa anak natin. Sa pagkakaalam ko, isa lang ang anak ko.
Pero ngayon naging 2 na kasi dumagdag ka pa. Maiwan ko na nga kayo. Oy, Libby! Saan pupunta yung babaeng yun? Diyan lang yun malamang. Kasi ikaw, kasalanan mo rin. Oh, bakit naman po napunta sa akin ang sisi? Batugang ka kasi. Makupad. Wala kang mararating sa buhay pag ganyan ka. Masakit nga ulo ko, Nay. Kung makapagsalita si Leby, akala mo naman ay wala siyang nanay. Yun po yung tampo ko sa kanya, Papa Dudut. Ayoko kasi sa lahat yung sinasabihan na Mama's Boy kasi hindi naman bagay sa pangalan kong Bernardo. Tapos ang laki-laki ko pang tao. Kaya lang aaminin kong may punto rin naman ang live-in partner ko. Dala na siguro ng pagiging bunso ng pamilya at spoiled ni nanay simula pagkabata. Inasa ko na po sa kanya ang lahat. Ultimo, kaliit-liitang desisyon ko sa buhay at kahit na noong meron na akong anak. Pero nang kapwa mahimasmasa na kami ni Leby, ay nag-usap din po kami ng maayos, Papa Dudut. Yun bang walang sigawan at walang nagagalit. Doon na nga po inamin sa akin ng live-in partner ko na nakakaramdam siya ng insecurity kay nanay dahil sa pagiging palaas ako rito. Na tipong dapat sa aming 2 na lamang ay nilalapit ko pa kay nanay. Hindi ko mapigilang mahiya sa sarili ko kasi tama naman siya na Mama's Boy ako. Sa totoo lang ay masaya naman pong kasama si Leby lalo na kapag hindi kami nag-aaway. Kaya ko nga siya nagustuhan at minahal. Bukod doon ay siya ang nanay ng anak namin. Wala rin siya at may sense kausap. Pero syempre hindi naman araw-araw ay Valentine's Day o masaya. May mga araw na daig pa namin ang nasa World War II. Kung magbangayan at mag-away tungkol sa pera. Nagsisigawan kami, nagmumurahan at minsang batuhan ng gamit. May mga basag na kung ano-ano sa sahig ng kwarto namin, Papa Dudut. At nagkalat din ang mga punda na natanggal na sa unan. Ganun yata talaga ang buhay may asawa. Ang tiyaga rin sa akin ni Leby. Pinakikisamahan niya pa rin ako kahit na marami na siyang dahilan para hiwalayan ako, Papa Dudut. Sa kabila ng paulit-ulit kong pagkakatanggal sa trabaho dahil sa paulit-ulit na kadahilanan, katamaran at madalas na pag-a-absent, ay gusto ko pa rin pong makatulong sa pamilya ko. Lumalaki na kasi ang anak namin ni Leby at nadagdagan na rin ang pangangailangan niya. Kaya nga nang minsan ko yung sabihin sa kinakasama ko ay sinimulan na niya akong tulungang maghanap ng mapapasukan. Sa katunayan, si Leby ang nakakita ng bakanting posisyon sa classified ads ng isang dyaryo kaya pinilit niya akong mag-apply doon. Bali service crew po sa isang Italian restaurant ang posisyon ko, Papa Dudut. Kaya lang sa una lamang ako magaling kasi bawat araw na nagdaan ay patamad ako ng patamad sa trabaho ko. Ewan ko ba, wala talaga akong kagana-ganang gumising ng umaga para pumasok. Tuloy ay madalas na nagagalit sa akin ang mga kasamahan ko at amo ko dahil sa pagiging makupad ko sa trabaho. Pinipilit ko namang maging masipag pero tinatamad talaga ako, Papa Dudut. Alam ko tatay na ako. Dapat mas ganado na akong magtrabaho. Pero siguro hindi pa naman talaga ako handang magkaanak. Isang palaboy at tambay pa rin ang isipan ko. Mahal ko naman po ang mag-iina ko. Kasi pamilya ko sila pero sana naiintindihan din ni Leby na hindi ko ginustong magka-baby kaagad. Alam naman niya yon dahil sinabi ko na sa kanya noong una pa lamang. Sa aming dalawa ay siya tong mapilit kaya dapat siya talaga ang magpasensya. Biboy anak, kumusta na apo ko? Nasa kwarto po. Himbing nga ng tulog eh. Ako po nagpadede sa kanya. Naks naman, ganyan nga. Masaya ako nakikitang inaalagaan mong mabuti ang baby niyo ni Libby. Sigurado akong magiging papa's girl yung apo kong yun. Syempre po. Ako ba naman lagi nakikita kada gigising at bago matulog? Malamang sa ulo niya ng mukha ako. Maiba tayo. Nakita ko si Libby umalis kanina. Bumalik na ba siya? Hindi pa po.
Ganun ba? Saan ba siya nagpunta? Ay, ewan ko, Nay. Hindi naman nagsabi. Hindi rin nagre-reply sa text ko. Sinisin lang din ako sa messenger. Huhulaan ko, ha? Nag-away na naman ba kayo? Paano niyo po nalaman? Tanong ko, sagutin mo. Huwag yung ako tinatanong mo. Nanay naman, di mabiro. Pero opo, nag-away kami ni Libby kagabi. Tungkol na naman ba saan yon? Maliit na bagay lang naman po. Pero uminit ng uminit yung diskusyon hanggang nagkasagutan tapos nagkabatuhan ng gamit. Kaya pala may narinig na naman akong kalabog sa kwarto nyo. Buti hindi tinamaan si baby kasi kayong dalawa tatamaan sa akin. Malayo naman po si baby, don't worry. Anak, kahit naiinis ako dyan kay Libby kasi lagi kanyang inaaway, alam mo, may punto naman yung asawa mo. Nung nakaraan, nakita ko na lang yun umiiyak doon sa kusina. Nung tinanong ko kung paano, wala lang daw pero sabi ko, hindi ako naniniwala sa kanya kaya inamin din niya na napapagod na siya. Wala rin naman akong masabi sa sipag ng batang yun pagdating sa pagtatrabaho tapos iniintindi niya rin kayo ng anak niyo. Masipag din naman po ako, Nay. Lalo na sa baby namin. Kumpara kay Libby, mas gamay ko pag-aalaga sa anak namin at mas mahaba pasensya ko kaysa sa kanya. Tapos masipag din ako sa mga gawaing bahay. Kaso ang problema sa akin, tamad ako magtrabaho sa labas. Yun nga anak, naturingan na ikaw yung padre de pamilya. Ibig sabihin, ikaw dapat bumubuhay sa mag-ina mo. May mga mag-asawa naman po na babae yung nagtatrabaho. Lalo na kung mas malaki kita nila kaysa sa mga asawa nilang lalaki, di ba? Kapag nagtatrabaho ako, kulang na kulang pa po yung sweldo ko. Laging mas malaki pa rin yung kita ni Libby kaysa sa akin. Kaya madalas nawawalan ako ng gana. Pakiramdam ko naaapakan yung pride ko. Pride mo pa talaga yung naaapakan matagal mo ng problema yung pagiging tamad mong pumasok sa trabaho mo. 'Di ba? Wala pa kayong anak nun ni Libby, ganyan ka na. Biboy naman. Hindi habang buhay ako para suportahan at alalayan ka lalo na paggipit ka at kailangan mo ng pera. Tumatanda rin naman ako. Baka bukas makalawa kunin ako ng Diyos. Nay, wag niyo pong sabihin yan. Hindi pa po ako handa na iwan niyo. Tsaka 'di ba? Nangako kayo na hihintayin niyo pa lumaki si baby kasi sasamahan niyo pa siya maglaro sa park. Yun po yung lagi nating ginagawa nung bata ako. Natatandaan mo pa pala yon? Hindi ko po yun makakalimutan kasi yun po yung pinakamasasayang araw sa buhay ko, lalo na pagkasama ko kayo. Kaya wag po muna kayong mawawala, Nay. Mahihirapan po ako. Kailangan ko pa po kayo. Hindi ko naman hawak ang buhay ko. Tanging Panginoon lang yung makakapagsabi kung hanggang kailan ako mananatili sa mundong ito. Kaya nga sa abot ng makakaya ko, gusto ko maiwan ko kayong nasa mabuting estado ng mga kapatid mo. Ayos na yung dalawa mong ate. Ikaw na lang talagang problema ko. Nanay naman eh. Hindi ka na ba talaga magbabago, anak? Hindi ka pwedeng tumanda ng paurong-oy. Sinusubukan ko naman po pero hindi naman ganun kadali lahat. Baka naman panahon na para dagdagan mo yung effort mo. Doblehin mo yung sikap mo para mas umasenso ka sa buhay. Huwag kang makontento na ganito lang ginagawa mo. Magkaroon ka ng pangarap. Kahit para na lang sa anak mo kung wala kang pangarap sa sarili mo. Sa ganung paraan, gaganahan ka. Mas magkakaroon ka ng inspirasyon na magsika para matupad anumang pangarap na yun. Sana nga po, Nay, mangyari na yun. Sana gumising na lang ako isang umaga tapos ibang tao na ako. Yung hindi na ako si Biboy tatamad-tamad. Ay, aray ko! Nay! Bakit niyo po ako binatukan? Akala mo ba kasi ganun kadali lahat? Ano ulit yun? Gigising ka na lang isang umaga tapos masipag ka na? Hindi ka natatamad-tamad? Ay, hoy Biboy, walang ganon. Kailangan araw-gabi mong pinagsisikapan at pinaghihirapan yung katuparan ng mga pangarap mo sa buhay. Hindi yung palagi kang ganyan. Aasa kung kailan susumpungin ng sipag. Walang ganun, oy. Hindi magkakatotoo ang isang bagay kung patuloy mo na lang hihilingin. Huwag kang puro salita. Lakipan mo rin ang sipag at tiyaga sa paggawa. Naiintindihan ko naman po si nanay at nagpapasalamat ako kasi nandyan siya para magpayo at magsabi sa akin ng mga dapat kong gawin. Kahit na matanda na ako ay gusto ko pa rin na nasa tabi ko si nanay
para mas gumaan ang pagdadala ko sa buhay. Yun po ang dahilan kaya hindi kami bumubukod ni Levi. Baka mas masiraan ako ng ulo pag siya lamang ang kasama ko sa iisang bubong. Tapos magbubungangaan pa kami pag nag-aaway. Siguro mas gugustuhin ko na lamang maglayas at matulog sa kalye kesa talakan niya ng talakan. Sa kabilang banda ay kumpiyansa naman ako na kung sakaling mawalan ako ng hanap buhay ay nandyan naman si Levi para saluhin ako at ang pangangailangan namin, Papa Dudut. Malakas kasi ang kitaan sa pagiging freelancer niya kesa sa sinasahod ko sa mga pinapasukan ko. Nang mapansin niya na wala akong patutunguhan dahil sa katamaran kong pumasok, nagkasundo kami na siya na lamang ang magtatrabaho at ako ang tatao sa bahay at mag-aalaga sa anak namin. Proud naman akong sabihin na mahusay ako pagdating sa bagay na yon, Papa Dudut. Masipag ako sa bahay, kabaligtaran ni Levi na may pagkatamad. Malimit nga siyang nasisita ni nanay kasi parang hindi raw siya babae. Siyempre ako yung laging pinupuri ni nanay at kulang na lamang ay sabitan niya ako ng medalyang ginto dahil sa kasipagan ko. Sa katunayan ay tumagal na lamang po ng 5 taon ang setup namin yon ni Levi. Hanggang sa muli na naman siyang mag-alboroto na parang bulkan. Bibi, tingnan mo, may bagong flavor ng pizza yung paborito nating kainan. Grabe, tagal ko na din nakakakain ng pizza. Medyo naglalaway na ako. Asong ulol ka ba? Bakit ka naglalaway? Bibi naman, ibig sabihin natatakam ako rito sa pizza. Bibi, sweldo mo naman di ba? Pwede bang manlibre ka? Sige na. Hoy, yung pera ko pang-budget na natin hanggang sa susunod na sweldo ko. Alam mo namang freelancer lang ako. Wala akong inaasahang sahod kada kinsenas at katapusan. Alam ko naman yun, pero malaki naman yung kinita mo. Di ba binida mo pa nga sa akin na galante yung kliyente mo? Sige na, parang magkano lang naman yung pizza, nagdadamot ka pa. Ano ka mo? Ako? Nagdadamot? Oh, teka, hindi ganun yung ibig kong sabihin. May iba ka pa bang ibig sabihin? Kasi kung meron pa, sige. Sabihin mo na. Libby, hindi mo kailangan sumigaw. Baka marinig tayo ng anak natin, nakakahiya. Aba, marunong ka palang mahiya. Ano kung marinig ng anak natin? Ayaw mo nun? Malalaman na naman niya kung gaano ka walang kwenta yung tatay niya. Ano bang problema mo? Ikaw yung problema ko, B-boy. Ha? Anong ako? Wala naman akong ginagawa sa'yo ah. Nagpapabili lang ako ng pizza kasi nagugutom ako. Masama ba yun? Hindi, pero may patago ka bang pera sa akin? Wala, diba? Saka nagugutom ka kamo at gusto mo niyang lintik na pizza na yan. Di magtrabaho ka para may pera kang pambili sa mga gusto mong kainin. Hindi yung ultimo cravings mo. Sa akin mo laging inaasa. Para ka namang sirang plaka. Pagtatalunan na naman ba natin to? At bakit hindi? Baka nakakalimutan mo. 5 taon ka ng taong bahay, B-boy. Ako yung nagkakandakuba para magtrabaho. Tapos ikaw panay pasarap lang dito sa bahay? Ikaw nga yung nagtatrabaho. Pero lilinawin ko lang na hindi ako puro pasarap dito sa bahay. Baka nakakalimutan mo na masipag ako sa mga gawaing bahay. Ultimo pag-aasikaso sa anak natin, ginagawa ko. Di ba dapat bilang babae trabaho mo yun? At bilang lalaki, ikaw dapat yung nagbabanat ng buto sa labas para sa amin ng anak mo. Sawang-sawa na ako na palaging ako na lang, B-boy. Baka akala mo porke hindi ko madalas sabihin sa'yo, hindi ako napapagod. Pwes, para sa kaalaman mong damukol ka, pagod na ako. Sa loob ba naman ng 5 taon, hindi man lang pumasok sa kukote mo na maghanap ng trabaho para nakakapagpahinga ako rito sa bahay natin. Kasi kung hindi pumasok yan sa isip mo, aba, ang kapal ng mukha mong habang buhay magpakargo sa akin. Sandali, ano bang pinagsasabi mo? Baka nakakalimutan mo, Libby, na may kasunduan tayo. Di ba sabi mo, ako yung mag-alaga sa anak natin, ikaw yung magtatrabaho? Yun nga yung ginagawa ko. Ako rin yung nagluluto, naglalaba at naglilinis dito sa bahay. Kakain ka na lang, tapos isusuot mo na lang ng malinis yung mga damit mo. Ano bang nirereklamo mo? Bobo ka ba talaga o ano? Hindi ka makaramdam? Pagod na sabi ako. Panahon na siguro para ikaw naman yung magbanat ng buto at ako naman ang maging taong bahay.
Sumusobra ka na. Plano mo yatang maging house husband habang buhay. Kapal ng apog mo. Kung pagod ka, edi magpahinga ka. Matulog ka doon. Itapat mo pa sa'yo yung electric fan. Buksan mo pa yung aircon para lumamig man lang yung ulo mo. Visit naman, Libby eh. Dami-daming problema ng Pilipinas, dinadagdagan mo pa. Aray ko! Bakit mo naman ako binatukan? Tinatanong mo pa talaga? Napakapiloso mong hunghang ka. Sabi mo pagod ka. Edi magpahinga ka, tapos. Dami mo pang sinasabi, nakakaturete ka. Oo. Mga hampas ka pa talaga. Isusumbong kita kay nanay. Kahit kailan napakamamas boy mo. Tanda-tanda mo na nagtatago ka pa rin sa saya ng nanay mo. Ah! Masisiraan ako ng ulo sa iyong lalaki ka! Napilitan na naman po akong maghanap ng trabaho kahit na parang hindi na po ako sanay makipag-usap sa ibang tao, Papa Dudut. Ikaw ba naman natenga at naging house husband, bigla kong nakalimutang mga muhan. Kaya nga asar na asar ako kay Lebby kasi akala ko ay panghabang buhay na akong taong bahay. Kaso'y nagpasaring na naman siya at nagsabing gusto niya akong magtrabaho. Kaya kesa naman buwisitin niya ako araw-araw ng sermon ay namasukan na nga ulit ako. Bumalik po ako sa dati kong pinagtrabahuhang pizza parlor, Papa Dudut. At nakipag-usap sa kaibigan kong may-ari noon na bigyan ako ng second chance. Mabuti na lamang dahil pumayag siya kaya nagsikap po ako na magkaroon ng magandang impression sa kaibigan kong yon para hindi na niya ako tanggalin. Simula nang magkatrabaho ako ay kumalma na parang maamong tupa si Lebby. At para bang mapupunit ang mukha niya sa lapad ng kanyang ngiti sa tuwing nag-aabot ako ng sweldo sa kanya. Masaya naman ako kasi nakakadagdag pogi points pag nakakapag-provide ako para sa pamilya ko. At mas lalo ako naging inspired sa trabaho nang makilala ko si Sheila. Naging magkaibigan kami at di kalaunan ay naging close kami, Papa Dudut. Kaso natukso ako at nagkasala kay Lebby nang magustuhan ko ang dapat sanang katrabaho ko lamang, Papa Dudut. Maganda po si Sheila, Papa Dudut, sexy, makinis ang balat, may mapupulang labi at magagandang pares ng mga mata. Artistahin din siya kaya naman hindi katakataka na mahumaling ako sa kanya. Bukod doon ay malumanay din siyang magsalita at nakikinig sa mga kwento ko at mahusay magpayo. Malayong malayo siya kay Lebby kaya mabilis po akong natukso at napagtaksilang ko siya. Na-inlove po ako kay Sheila at nagkaroon ng patagong relasyon sa kanya, Papa Dudut. Pero maingat pa rin po ako dahil matinig si Lebby. Mabilis siyang makaramdam. Tumatama nga siya minsan sa number games dahil napapanaginipan niya ang numerong dapat niyang tayaan. Ganon siya katinig kaya alerto ako lagi, Papa Dudut. Kaya lang kahit na anong ingat ko ay wala pa ring lihim na hindi nabubunyag. Duda na pala sa akin si Lebby kaya ginawa niya ang lahat para malaman kung may babae ako. Lingid sa kalaman ko na isa-isa na niyang ini-interview ang mga kasamahan ko sa trabaho hanggang sa may nakapagsabi sa kanya tungkol sa relasyon namin ni Sheila. Galit na galit po si Lebby, Papa Dudut. Kulang na lamang ay balatan ako ng buhay sa tindi ng selos niya. Sangkatutak na mura din ang inabot ko sa kanya nung araw na nalaman niya ang katotohanan. At agad niyang sinumbat sa pagmumukha ko yon. Ang kapal ng mukha mo, palamunin ka! Ingat ka sa pagsasalita mo, Libby. Baka nakakalimutan mo, may trabaho na ako. Hindi mo na ako palamunin. Ah, ganon? Kaya ba malakas na rin ang loob mong mambabae? Kung hindi ka ba naman isa't kalahating hunghang? May anak kang tao, B-boy! May pamilya ka na pero nangabit ka pa rin? Mahal ko si Sheila, Libby. Paano na lang kami ng anak mo? Paano na lang ako? Sige nga! Hindi ko alam, siguro maghiwalay na lang tayo kasi ayaw na rin kitang makasama. Kapal ng mukha mo! Sumusobra ka na ha? Kanina ka pa nananakit. Tingnan mo, may bukol na ako sa sapatos sa binato mo. Kulang pa nga yan dahil dapat sa'yo pinapadugo yung mukha. Pero makapal na yan. Kaya mahirap nang gawin yon. Yan!
Yan yung dahilan kaya hindi na kita gusto makasama hanggang pagtandaan natin. Masyado kang mapanakit at masakit magsalita. Akala mo ba hindi ako nasasaktan sa mga insulto mo? Durog na durog pagkalalaki ko sa'yo, alam mo ba yon? Totoo naman lahat yung mga sinabi ko sa'yo. Kaya bakit ka nasasaktan? Saka yun lang bang dahilan mo? Kaya ka ng babae? Ang sabihin mo, makati ka lang. Taksil. Walang isang salita kaya nagawa mo yung bagay na yan. Ipagpapalit mo kami ng anak mo sa babae ngayon palang dumating sa buhay mo? Iiwan mo kami para sumama sa kanya ngayon mo palang naman siya nakilala? Bakit? Dahil ba mas magaling siya sa kama kaysa sa akin? Pwede ba huwag kang bastos dyan? Ikaw yung bastos sa ating dalawa. Eh di ako na. Total, lagi namang ako yung may kasalanan. Sinong gusto mong sisihin ko? Yung nanay mo? Yung kapitbahay natin? Ikaw naman talaga yung may kasalanan sa atin. May kasalanan ka rin kaya huwag ka magmalinis. Kung ano man yung kasalanan na yon, sigurado naman akong mas malaki pa rin yung sayo. Baka nakakalimutan mo kung sino sa atin yung nagtiyaga at nagpakahirap magtrabaho nung mga panahon na tamad kang gampanan ng pagiging padre di pamilya mo, B-boy. Ako lang naman, di ba? Yan bang Sheila mo? Kayang gawin yung ginawa ko noon? Hindi, pero hindi naman siya katulad mo na nananakit at nangiinsulto sa akin. Oo, ikaw nga yung nandyan. Pero siya na yung mahal ko ngayon, Libby. Kaya tanggapin mo na lang. Total, hindi pa naman tayo kasal. Pwede ba tayo maghiwalay? Napakasama mong tao! Paano mo nasasabi yung bagay na yan ng diretso? Nang hindi kumukurap ang mata? Hindi ka man lang ba kinikilabutan? Hindi! Mas kikilabutan ako pag ikaw pa rin kasama ko, kahit si Sheila na yung mahal ko. Napakawalang iya mo, B-boy! Hindi ko akalain na magagawa mo to sa akin. Hindi ko akalain na pagmumukhain mo akong pangit at kaawa-awa. Ako yung nagtiis at nagtiyaga sa'yo. Pero ako ba pala tong iiwan at ipagpapalit mo? Nasaan ang konsensya mong baliw ka? Pwede ba huwag ka nga magdrama dyan? Bakit hindi mo na lang tanggapin na dito na tayo natatapos? Tapos mag-move on na lang tayo. Ganun lang yung kadali. Dami-dami mo namang sinasabi. Huwag ka mag-alala. Susuportahan ko pa rin naman anak natin. Hindi ko siya pababayaan. Magiging tatay pa rin ako sa kanya. Pero hanggang doon na lang yun. Hindi kailangan ng anak ko ng tatay na katulad mo, B-boy. Kung gusto mong sumama sa Sheila na yon, pues, hindi mo na kami makikita ng anak mo. Hindi naman pwede yung ganon. Ako pa rin ang tatay ng bata. Huwag mo naman ipagkait sa akin yung anak natin, Libby. Sa lagay, ikaw lang ang may karapatang mag-demand? Kung sinabi mo yung gusto mong mangyari, sinasabi ko rin yung gusto kong mangyari. Alam mo namang napalapit na ako sa bata. Mas close pa nga kami kaysa sa inyo, di ba? Hindi ko kaya na mapalayo sa anak natin. Sana naisip mo yan bago ka ng babae. Hindi mo kayang mapalayo sa anak natin? Pero kaya mong sirain ang pamilya natin? Ayos ka rin ano? Nasaan bang utak mo? Nasa talampakan? Kasi kung oo, aba, patanggal mo na yung ulo mo kasi wala namang laman. Yun na yata ang pinakamatindi naming pag-aaway ni Lebby, Papa Dudut. Pero guilty ako dahil alam kong malaking kasalanan ang nagawa ko. Sa kabilang banda ay seryoso ako sa pagkagusto ko kay Sheila. Ayoko na kay Lebby, si Sheila na ang mahal ko. Kaya lang ay muli akong sinampal ng katotohanan matapos makarating sa kalaman ng nanay ko ang isyu namin ng kinakasama ko. Siyempre katulad ni Lebby pinagbabatukan at sinermonan pa ako ni nanay, Papa Dudut. Tinanggap ko na ang lahat ng mga sinabi niya dahil hindi ko naman siya kayang labanan. Akala ko'y tapos na ang pagwawala ni nanay pero nagkamali ako. Tinakot ni Lebby ang nanay ko na ilalayo sa amin ang anak ko kung hindi ko raw hihiwalayan si Sheila, Papa Dudut. Ayaw ni nanay mangyari yon dahil mahal na mahal niya ang kanyang apo. Kaya naman bigla-bigla siyang nag-decide na ipakasal kami ni Lebby. Ayoko pero mabilis niyang naayos ang lahat ng mga dokumentong kailangan. At dahil hindi ko siya kayang suwayin, kaya sinunod ko na lamang siya. Kahit labag yon sa kalooban ko. Ikinasal po ako kay Lebby nang hindi ko gusto. Katulad nung binuntis ko siya nang hindi pa ako handa. Pakiramdam ko ay pinagtutulungan nila ako nila nanay kaya naman nagalit ako sa kanila.
Lalo pa noong hindi nila ako hinayaang maging masaya sa piling ni Sheila. Ang sakit-sakit, Papa Dudut. Pareho kaming sawing palad ni Sheila pero nangako pa rin ako sa kanya na magsasama kami kahit nakatali na ako kay Levi. Dahil siya ang mahal ko at siya ang gusto kong makasama hanggang sa pagtanda namin. Biboy, anak, hindi nyo na ba talaga maaayos ni Libby yung pagsasama nyo? Nay, kahit ilang beses niyo akong tanungin tungkol sa bagay na yan, hindi na po yung paulit-ulit kong isasagot. Pero bakit naman ganun? Sigurado ka na ba talaga na hindi mo na mahal ang asawa mo? Kasal kayo at may anak kayo. Kasal lang ako sa kanya sa papel, pero hindi ko na siya mahal, Nay. Tsaka kayo lang naman po yung may gusto magpakasal kami, kahit na ayaw ko. Ilalayo ni Libby yung apo ko. Gusto mo bang mawalay sa'yo yung anak mo? Ayoko, pero hindi na nga po ako masaya kasama si Libby. Di niyo na ba ako mahal? Mahal kita at ayaw kitang mapasama. Gusto ko lang magkaroon ka ng buo at maayos na pamilya bago ko mawala sa mundong to. At yun sa katauhan ni Libby at ng anak niyo. Pero si Sheila po yung mahal ko, Nay. Mahirap po bang intindihin yun? Oo, kasi nito mo lang naman nakilala yung Sheila na yon pero handa ka ng talikuran at iwanan yung pamilya mo. Nag-iisip ka ba talaga, B-boy? Nag-iisip ako, Nay. Kaya nga natauhan ako na kay Sheila ako mas magiging masaya. Pero hindi na yun mangyayari dahil sa ginawa nyo. Alam nyo, kasalanan nyo talaga kung bakit miserable ako ngayon at hanggang sa pagtanda ko. Ano ka mo? Kasalanan ko pa ngayon? Kundi ka ba naman tinamaan ng lintik na bata ka? Totoo naman po sinasabi ko. Imbis na yung kaligayahan ko bilang anak nyo yung isipin nyo, yung kagustuhan nyo magkaroon ako ng buong pamilya yung inalala nyo. Kahit na alam nyong hindi na kami magiging okay ni Libby. Ano bang pinakain sa'yo ng babaeng yun para mas piliin mo siya kaysa sa pamilya mo? Wala naman, pero mas masaya po ako kay Sheila, Nay. Sa una lang yung saya na sinasabi mo pero hindi rin yan magtatagal. Sino kayo para masabi yung hinaharap? Manghuhula ba kayo? Nakikita nyo ba yung future? Hindi naman, di ba? Lahat ng bagay na nagsisimula sa masama, hindi nagtatagal, B-boy, tandaan mo yan. Balang araw, maiintindihan mo rin na nililigtas lang kita sa balik karma sa'yo ng kapalaran kaya sana maiisip mo yung bagay na yun. Hindi po ako naniniwala sa sinasabi nyo. Kasi para sa akin, mas hindi ako magiging masaya pag nakisama pa ako kay Libby. Ilang beses ko bang dapat sabihin sa inyo na hindi ko na siya mahal? Oo, minahal ko siya noon. Pero iba na po ngayon. Kahit may anak pa kami, si Sheila pa rin yung pipiliin ko. Kahit nakasal kami ni Libby, hindi ko na siya magagawang mahalin. Kasi si Sheila na ang laman ng puso ko. Hindi pagmamahal ang tawag dyan, B-boy. Kung hindi, edi ano? Sige na, sabihin nyo. Total, alam nyo naman ang lahat, di ba? Nakikita nyo nga yung hinaharap eh. Alam nyo agad na maghihiwalay kami ni Sheila kahit na hindi pa naman kami nagsasama. Kasi kasalanan nyo. Kayo yung dahilan, kaya hindi na ako magiging masaya. Kapal ng mukha mong sisihin ako, B-boy. Alam mo ba na sa ginawa mong yan, hindi lang si Libby ang binastos mo. Pati ako na nanay mo, hindi mo na rin nirespeto. Nasaan yung kahihiyan mo? Pinangangalandakan mo sa amin na mas mahal mo yung kabit mo kaysa sa mag-ina mo. Tama ba yon? Kahit pagbali-baliktarin mo ang mundo, malaking kasalanan yung ginawa mo, B-boy. Wala namang pinanganak na hindi makasalanan, Nay. Kahit kayo sigurado may nagawa ring mali sa buhay nyo kasi wala sa ating perpekto. Kaya mas gugustuhin mo na lang na mabuhay sa kasalanan hanggang mamatay ka, ganun ba? Pangangatawanan mo na lang yung kamalian mo dahil sa sinasabi mong pag-ibig? Hindi pagmamahal tawag dyan! Bugso lang yan ng damdamin, B-boy! B-boy anak, makinig ka naman sa nanay. Diba, lagi ka namang nakikinig sa akin. Napakamasunurin mong anak simula pagkabata mo. Pero malaki na po ako ngayon, Nay. Kaya ko na po magdesisyon para sa sarili ko. Hindi ko na po kailangan ng tulong nyo. Sana lang hindi dumating yung araw na pagsisisihan mo yung mga desisyon mo sa buhay. Kasi pag nangyari yon, wala na ako sa mundong to para tulungan at payuhan ka pa. Hindi ko na rin po kakailanganin ng payo nyo. Kaya wag na po kayo mag-abala, Nay. Wag nyo na rin po akong pilitin na pag-isipan pa lahat. Kasi hindi na magbabago isip ko. Bakit kaya hindi na lang kayo maging masaya para sa akin? Kasi sa wakas, may paninindigan na yung anak nyo na noon, lagi lang nakatago sa ilalim ng palda nyo.
Kung ayaw niyo ako suportahan bilang anak niyo, bahala kayo. Basta ako, hindi ko pagsisisihan anumang mangyari sa buhay ko. Buo na po ang desisyon ko ng mga panahon na yon na makipaghiwalay kay Leby para makisama kay Sheila. Hindi ko na kasi kayang sikmurain na kasama pa siya sa iisang bubong kahit sa batas ng tao at sa mata ng Diyos ay asawa ko siya. Para sa akin ay hindi ako magiging masaya pag pinilit ko pang mahalin ang babaeng hindi ko na kayang mahalin. Kung tatanungin niyo po ako kung sinusubukan ko ba, oo ang sagot ko, Papa Dudut. Sa katunayan ay nagkaroon pa nga kami ng ikalawang anak ni Leby pero hanggang doon na lamang yon. Na hindi na ibalik ng bagong baby namin yung init ng dati kong pagmamahal sa kanya kaya sa huli pinalaya na rin niya ako. Doon na kami nagsama ni Sheila kaya lang ay hindi rin po kami nagtagal dahil pinagpalit niya ako sa ibang lalaki, Papa Dudut. Durog na durog po ako sa mga panahon na yon. At pakiramdam ko ay kinarma na ako sa kasalanang nagawa ko. Tapos dumagdag pa yung ganti ng langit sa akin matapos mamatay ni nanay dahil sa kanyang karamdaman. Hindi na rin kami nagkabalikan ni Leby dahil ayaw na niyang makisama sa akin, Papa Dudut. At hanggang lumipas ang maraming taon. Lumaki na rin po ang mga anak namin, alam kong hindi pa rin niya ako napapatawad dahil sa ginawa ko. Sa kasalukuyan ay meron po akong bagong kinakasama. Wala kaming anak pero daig pa namin yung daga sa sobrang hirap ng buhay namin. Hindi kasi siya katulad ni Leby na madiskarte. Kung sa patamaran lang din ay parang mas tamad pa siya sa akin kaya nga sa edad kong ito ay nagkakanda kuba-kuba pa rin ako sa pag-i-extra sa trabaho. Hindi lang ako maregular dahil sakitin ako lalo na nung tumanda na, Papa Dudut. Madalas din kaming sumasala sa pagkain, mas hikahos pa kami sa mga hikahos. Ilang beses na kaming napuputulan ng kuryente at tubig. Gusto kong magnegosyo pero pakiramdam ko ay may kakambal akong kamalasan. Ang hina-hina ko at hindi ko mapigilang pagdudahan ng sarili ko, Papa Dudut. Kaya nga kapag wala na talaga akong malapitan, kinakapalan ko na ang mukha ko para humingi ng tulong sa panganay namin ni Leby. Mabuti na lamang dahil hindi madamot ang anak naming yon. Marami po akong pinagsisisihan sa buhay ko katulad ng bakit hindi ako nakinig noon sa nanay ko. Ngayong wala na siya para magpayo sa akin kaya pakiramdam ko ay hindi ko na alam ang gagawin ko. Sana po ay mapayuhan ako ng mga kabarangay natin, Papa Dudut. Maraming salamat po sakaling mapili po ninyo ang sulat ko and God bless po sa Barangay Love Stories at sana ay marami pa kayong ma-inspire na mga kabarangay natin. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, B-Boy. Kung may kakayahan lang tayong bumalik sa nakaraan upang baguhin ang ating kapalaran, sana'y hindi na tayo nagsisi sa dulo. Pero imposibleng mangyari yon, kaya nga dapat na pinag-iisipan natin ang gusto ang mga desisyon natin sa buhay. Huwag tayong magpadalos-dalos at huwag nating pairalin ang ating emosyon. Sa ganung paraan ay hindi sana tayo magiging miserable. Mga kabarangay, makinig tayo sa mga matatanda kapag nagpapayo sila. Hindi dahil palagi silang tama kundi dahil mas marami na silang nagawang kamalian sa buhay nila. Kaya alam na nila kung paano ito maiiwasan ng iba. Kaya sana ay mapayuhan natin si B-Boy. Naniniwala naman ako na deserve nating maging masaya sa buhay na ito. Lalo na pag husto nating pinagsisisihan ang mga kasalanang nagawa natin. Oo, hindi na natin maibabalik ang lumipas. Pero pwede pa rin nating piliing itama ang kasalukuyan at hinaharap. Hanggang sa muli mga kapuso, ako po si Papa Dudut. Sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio.
97.1 Forever. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Kaya mo bang magmahal at ipaglaban ang isang taong minsan ang hinusgahang hindi katanggap-tanggap ng lipunan? Dear Papa Dudut, binabati ko po kayo ang lahat ng ating mga kabarangay ng isang mapagpalang araw. Isa po ako sa mga libu-libong loyal listeners ninyo. At sa totoo lang po ay matagal ko ng balak na magpadala ng aking kwento. Pero palagi pa rin po akong pinangungunahan ng pangamba na baka may makakilala po sa akin na kamag-anak o kakilala. Kaya naman po ang request ko po sana ay itago ninyo ang aking tunay na pangalan. Gayon din ang mga tauhan sa aking kwento. Ako po si Angel, 25 years old at nakatira sa Pasay City. Ako po ang panganay sa 4 na magkakapatid. At maaga pa lamang ay dumidiskarte na po ako para makatulong sa aking mga magulang dahil may kahirapan po ang aming buhay. Ang tatay ko po ay isang jeepney driver samantalang ang nanay ko naman po ay namamasukan bilang isang janitress sa isang kumpanya. Pangarap po ng mga magulang ko na makapagtapos po kaming lahat at gumanda ang aming buhay. At sa kabutihang palad naman po ay wala naman po ang naging pasaway sa aming magkakapatid. At wala po ang naging repeater o bagsakan sa amin. Hindi man po kami katalinuhan pero nairaraos pa rin namin ang aming pag-aaral. Dahil sa sipag at tiyaga. Yun lang po talaga, Papa Dudut. Habang tumatagal ay lalo pong lumalaki ang gastos namin sa pag-aaral. Lalo na noong college na po ako. At tumungtong na rin sa high school ang aking mga kapatid. At sa kasamaang palad ay tinamaan din po ang baga ng aming tatay mga 5 years ago. At naging mahina po ang resistensya niya dahil sa araw-araw na pamamasada at paglanghap ng usok sa kalsada. At kahit po gusto ko na nga po siyang tumigil sa pamamasada ng mga panahon na yon, ang sabi niya hanggat hindi pa daw niya kami nakikita na maayos na ang buhay, ay hindi rin daw po siya mapapagod na magtrabaho. Ay nako, grabe naman yung ubo mo. Iinumin mo muna itong maligamgam na tubig ha at ipaghahanda kita ng salabat para naman maging hawahan yung pakiramdam mo. Mabuti na lang at sakto din na sinigang itong niluto ko ngayon. Huwag ka na kayanin ng mamasada bukas. Wala ito. Sandali. Inom lang akong tubig. Uy, dahan lang. Bukas, wala na itong ubo ko. Tay, tama si nanay. Iba na naman yung tunog ng ubo mo ngayon. Baka ma-hospital ka ulit. Hindi. Wala na ito. Naku, huwag mo nang pigilan niyang ubo mo. Oy, siya, sige. Mamasada ka na nga bukas. Pero sa tanghali ka na umalis, ha? Sayang ang pasada. Kalahating araw ang mawawala. Eh, kesa naman ikaw ang mawala sa amin. Diyos ko naman, Elmer. Mag-isip-isip ka. Oo nga naman, tay. Magpahinga na kasi muna kayo bukas. Ay, hindi ako po pwedeng magpahinga. Mag-e-enrollment na ulit kayo. Kahit isang araw lang yan. Malaking kawalan yan. Huwag na po kayo mag-alala sa gastusin namin sa school. May trabaho naman po ako ngayon eh. Mag-e-endo ka na ulit, hindi ba? At saka, Angel, 2 taon ka na lang bago graduate. Gusto ko na nga rin munang patigilin ka dyan sa pagiging working student mo eh. Para hindi makasagabal sa pag-aaral mo. Tay, kaya ko naman pong pagsabayin ng pag-aaral at ang pagtatrabaho. Kumpara naman sa inyo, hindi hamak na mas malakas ang katawan at resistensya ko. Huwag niyo na po akong alalahanin. Ay, hindi yan ang pinupunto ko.
Ang ibig kong sabihin, kahit pa malakas siyang katawan mo, mahirap mag-aral ang katawan at utak na pagod. Baka mamaya yan pa ang maging dahilan para madelay ka sa pag-graduate. Tay, graduate po ako. Pangako yan sa inyo ni nanay. Kahit na ano pang mangyari, hindi ako papayag na hindi ako makapagtapos sa takdang panahon. Gusto ko na rin po makakuha agad ng regular at mas maayos na trabaho pagka-graduate ko. Huwag niyo na po ako masyadong alalahanin. At yung stress, nakakadagdag pa sa sakit ninyo. Elmer, ay may punto naman itong si Angel. Hinay-hinay lang. Ilang araw na naman ulit yung ubo mong yan eh. Baka mamaya tuluyan ang bumigay ang baga mo. Mas malaking gastos yan. Ay nako, wag nga kayong OA. Alam ko ang katawan ko. Kaya ko ito. Saka simpleng ubo lamang ito. Ay nako, ewan ko ba sa'yo? Kailangan pa ba kitang ikadena dito para makapagpahinga ka naman? Nung nagsabog ng sipag at tiyaga ang Diyos, sinalo mo naman lahat. At parang nagbilang anghel po si Nanay Papadudut. Tumuloy pa rin po sa pagbiyahe si tatay sa kabila ng masama niyang pakiramdam. At pag uwi niya sa gabi talagang grabe na ang ubo at lagnat niya. Kinabukasan ay isinugod po namin siya sa ospital kahit pa nanlalaban siya dahil ayaw niyang gumastos. At doon na nga po namin nalaman na nagkatubig na nga po siya sa baga. At dahil nga po sa nangyari ay napagastos po kami ng husto sa pagpapaospital ni tatay. Sa awa naman ng Diyos ay na-discharge naman po siya matapos ang ilang araw at sa bahay nagpagaling na. Pero bago po namin siya nailabas ay kinakailangan naming mangutang sa mga kamag-anak at kaibigan dahil hindi naman pumayag ang ospital na mailabas siya hanggat hindi namin nababayaran ang lahat ng aming bills sa kanila. Ang buong sweldo ko po sa pinagtatrabahuhan ko ay napunta lang sa pagbabayad sa utang. At bukod pa dyan ay tuloy-tuloy pa rin ang gamutan ni tatay. Kaya tuloy-tuloy din ang mga gastos namin. Kaya naman talagang naging desperado po ako ng mga panahon na yon para makakuha kaagad ng trabaho. Pero sa kasamaang palad ay wala po talagang mahanap, Papadudut. Papalapit na po ng papalapit ang enrollment ko at ng mga kapatid ko. At walang-wala na po talaga kami. Kaya't iniasa ko na lamang po sa Panginoon ang kahihinatnan naming pamilya. Angel! OMG! Mary! Kamusta ka na? Uy, blooming ka! Naku, hindi. Nagkapera lang ng konti, kaya gumanda. Oo nga. Mukhang big time ka na ngayon, ah. Saan ka na ba nakalipat ng work? Naku, medyo nahirapan nga ako nun maghanap pagkatapos nating maendo. Pero ayun, sinwerte namang nakahanap din ako ng trabaho. So, saan ka na ngayon? Ha? Sa call center. Call center? Uy, may opening ba sila sa part-time? Ha? Naku, wala ngayon eh. Pero huwag ka mag-alala. Kapag nagkaroon, sasabihan kita kaagad. Grabe, ang hirap talagang makahanap ng part-time na trabaho ngayon. Karamihan talagang full-time ang gusto, no? Gusto ko nang patusin yung iba eh, pero night shift naman. Paano pa ako makakatulog niyan kung may pasok ako sa umaga? Naku, alam mo, ang gawin mo, magtrabaho ka na lang kaya ng isang buong taon. Tumigil ka muna sa pag-aaral, tapos mag-ipon ka muna. Hindi pwede. Nangako ko kina nanay at tatay na gagraduate ako on time. Pangako ko rin yun sa sarili ko. Pangit din kasi tingnan sa resume kung lalampas ako sa 4 na taon. Baka isipin agad, bumagsak ako. Ay, naiiyak na nga ako, Mary eh. Sobrang lapit na ng enrollment tapos kulang na kulang pa rin yung pang tuition ko. Gusto mo ba, pahiramin muna kita? Naku, wag na. At saka, di ganun din. Kailangan ko rin humanap ng ipambabayad sa'yo. Pinatagal ko lang yung problema. Ang kailangan ko talaga ngayon, trabaho. At yung siguradong trabaho na sana. Yung hindi matatapos kada ilang buwan.
Tapos hindi ko na naman alam kung saan ako kukuha ng pera. Lalo pa ngayong humina na talaga yung baga ni tatay kakapasada ng jeep. May mga utang pa nga rin kami nung huling na ospital siya eh. Naku, si tatay mo? Kawawa naman. Mary, kung hindi mo mamasamain magkano kinikita mo sa call center? Ay, sige, aaminin ko na Angel. Hindi ako sa call center nagtatrabaho. Ha? Saan? Basta. Bakit? Illegal ba? Hindi naman. Waitress ako sa isang KTV. Uy, bakit? Anong masama sa pagiging waitress? Hindi ako yung basta-bastang waitress ha. Ha? Ibig mong sabihin, nagko-call girl ka? Hindi kagaya ng iniisip mo at ng marami dyan. May kliyente kami sa KTV na naghahanap ng mga katibol. Usap-usap lang kami, ganun. Tapos kada oras ang bayad sa amin. Kaya malaki ang kitaan. Malalaki pa kadalasan mag-tip. So, ganun lang. Usap-usap lang. Walang, Wala! Well, depende sa'yo yun kung papayag ka sa kliyente mo kapag nag-alok. Tapos kapag naging bastos na yung kliyente, may bouncer naman kami. So usap-usap lang talaga. Oo! Gusto mo bang itry? Ha? Parang hindi ko kaya. Okay, sige. Naiintindihan naman kita. Pero kung magbagong isip mo, tawagan mo lang ako ha. O kahit kung gusto mo lang ding umutang, huwag ka mahiyang magsabi sa akin, okay? Sige. Salamat, Mary Papa Dudut, nagulat po ako noon sa confession sa akin na yon ni Mary. Nakatrabaho ko po si Mary sa isang maliit na grocery, kay darang ko po siya at kapareho ko siyang working student. Masiyahin at palaban na babae si Mary, Papa Dudut. Tulad ko, working student din siya at ang nakababatang kapatid niya po ay special child. Iniwan din po sila ng kanyang ama noong mga bata pa sila. Kaya ang nagtaguyod sa kanilang tatlong magkakapatid ay ang nanay niya. Kaya kung tutuusin ay mas malaki nga rin po talaga ang gastos ni Mary sa pang-araw-araw dahil sa sitwasyon nilang pamilya. Kaya nga rin po ako nagulat nang sumunod na magkita kami ay talagang mukhang yumaman na siya. At doon po ako napaisip kung magkano po kaya nga talaga ang kinikita niya sa KTV para umasenso ng ganon kabilis. Samantala ay patuloy lang po ako na naghahanap ng trabaho, Papa Dudut. Ni hindi ko naisip na magka-interes ako sa ganong klase ng trabaho. Kahit na po kasi sinabi pa ni Mary na inosente lang naman ang ginagawa nila ng mga kliyente niya. At pinapaniwalaan ko naman po siya. Batay sa pagkakakilala ko sa kanya ay hindi pa rin mali sa isipan ko ang masamang tingin ng lipunan sa mga KTV girls. Pero nang papalapit na ang enrollment naming magkakapatid at nagagalit na rin ang mga pinagkautangan namin dahil may mga sarili din silang pinagkakagastusan sa perang ibabayad namin, ay unti-unti na po akong natempt na pumasok na rin sa KTV. At hindi nagtagal ay pumayag na rin po ako. Muli kong kinontak si Mary at sinabi na interesado akong subukan ang ginagawa niyang trabaho. Medyo high class po ang KTV na pinagtatrabahuhan ni Mary, Papa Dudut. Ang suot po nila ay formal, mga nakagown na akala mo ay a-attend ng debut. Karamihan ng mga kliyente ng KTV ay mga foreigner. At nang nag-obserba po ako isang gabi ay nakita ko pong kwentuhan nga lang naman ang nangyayari sa mga kliyente at sa ibang mga KTV girls. Kung meron mang kakaibang nangyayari, mga simpleng landian lang. Doon ko rin nalaman kay Mary na yung iba sa kanila ay nai-inlove na nga rin sa mga kliyente nila at naging boyfriend o asawa na. At isa na nga si Mary doon na nagkaroon ng boyfriend na gwapo at batang Koreano. Nang makita ko po ang klase ng trabaho na ginagawa nila ay doon ko na nga po nakumbinsi ang sarili ko
na talagang sumabak sa pagke-KTV. Naisip ko na sakto lang din naman po ang pasok doon dahil hanggang alas 3 lang ng madaling araw bukas ang KTV. At pwede pa ako makatulog ng ilang oras bago ang klase ko. Huling 2 taong ko na rin po sa college noon kaya hindi na kasing bigat ng dati ang load na kailangan kong pasukan. Kaya 2 araw bago magsimula ang unang araw ng klase namin ay nagsimula na rin po ako sa pagki-KTV. Inilihim ko ng matindi ang bagay na yon sa aking pamilya. Ang sinasabi ko po sa kanila ay waitress lamang ako sa isang sosyal na restaurant. At dahil malayo din po ang KTV sa bahay namin at sa eskwelahang pinapasukan ko ay naging komportable din po ako na wala akong makakasalamuha na kakilala ko. Ang sabi ko sa sarili ko, 1 taon lang ako dito at pagtungtong ko ng huling taon sa kolehiyo ay may sapat na akong pera para makapag-focus sa pag-aaral. Miss! Miss! Sandali! Ano yon? Naiwan mo tong cellphone mo sa pila sa cashier. Hala! Naku! Salamat! Salamat ng marami. Naku, wala yun. Buti na lang pala ako yung kasunod mo sa pila. Kung iba nakakuha niyan, baka hindi na binalik sa'yo. Pwede ba akong makiupo dito? Sige, sure. Naku, maraming salamat talaga. Wala ako sa wisyo eh. Puyat kasi ako kagabi. Naku, okay lang yun. Ano ka ba? Nangyayari naman sa atin lahat yan. Ako nga pala si Jeremy. Ako naman si Angel. Nice to meet you, Angel. Magka-course tayo, di ba? Nakikita kita dati sa org, pero parang hindi ka na active. Oo. Nung second year kasi ako, hindi na nga ako nakakapag-active. Working student kasi ako eh, kaya hindi ko na kaya magdagdag pa ng extracurricular activities. Wow! Ang galing mo naman. Buti na babalanse mo. Medyo mahirap. Pero kakayanin para sa ekonomiya. Actually ako dapat magtatrabaho din ng part-time. Pero hindi ko na tinuloy. Ayos lang. May scholarship din naman ng varsity. Ay, oo nga pala. Kaya pala medyo familiar ka. Kasi nasa basketball team ka nga pala. Oo nga, pero palagi namang bangko. Sa totoo lang, alam mo, gusto ko nga ring mas maging active dito sa school eh. Gusto ko mag-audition sana sa theater group. Kaso, alam ko naman eh eventually aalis din ako kasi hindi kakayanin ng schedule ko. Saan ka ba nag-work ngayon? Ha? Sa restaurant. Nag-waitress ako pagkatapos ng klase. Ganun? Saan bang restaurant yan para makakain naman ako dun minsan? Malayo eh. Sa restaurant na yung nasa loob ng isang building sa may Global City. Para talaga yun sa mga empleyado ng mga kumpanya sa building. Talaga? Ang layo pala, no? Sayang naman. Pero buti hindi ka na haggard sa pagkukommute mo tapos may pasok ka pa. Medyo hassle nga eh. Kasi umaabot ako sa rush hour kaya halos 2 oras ang biyahe. Pagdating ko doon, hulas na ako. Ikaw? Nahuhulas? Parang hindi naman. Sigurado ako na maganda ka pa rin kahit sa tingin mo haggard ka na. Naku, basketbolero ka talaga. 1 oras pa lang tayo nag-uusap. Nambobola ka na. At dahil nga sa hindi sinasadyang pagkakataong yon, ay naging magkaibigan kami ni Jeremy Papadudut. Magkabatch po kami pero sa ibang section po siya. Naging instant din po ang pagiging magaan ng loob ko sa kanya. Mabait po si Jeremy, masiyahin, masipag, hindi man po siya ganon kagwapo. May dating po siya. Lalo pat miyembro siya ng basketball team. Kaya hindi nga po nagtagal ay parang nagka-crush na nga po ako sa kanya. At ramdam ko din po na may crush din siya sa akin. Hindi nagtagal ay parang naging mag-MU na kami. Lalo pat pareho naman kaming single.
Palagi po kaming magka-text at malimit na magkasabay na rin po sa pagla-lunch. Wala din po kasi akong halos na barkada sa school kasi nga po eskwelahan, trabaho at bahay lang ako. Lalo na noong first year pa lamang kung kailan ang mga estudyante ay bumubuo pa lamang ng kani-kanilang mga grupo. Si Jeremy naman po ay halos ang mga barkada ay mga varsity din. Kaya naman minsan ay nahihila na rin po ako sa mga lakad nila. Gayon pa man ay may isa pa rin pong humaharang sa pagkakaibigan namin ni Jeremy. At eto na nga po ang aking pagpapakatotoo at ang aking lihim na trabaho sa KTV. Natatakot po kasi ako na magbago ang tingin niya sa akin lalo pat masama ang tingin ng lipunan sa mga kagaya namin. At para hindi na nga po manganak ang kasinungalingan ko sa aking totoong trabaho sa gabi, ay sa tuwing mapag-uusapan po namin ni Jeremy ang tungkol sa aking pag-working student ay agad ko pong tinatapos o nililihis ang usapan. Pero hindi po nagtagal ay mas naging mahirap na po sa akin ang magtago nito. Lalo na noong nanligaw sa akin si Jeremy ng formal at ako naman ay na-fall na rin sa kanya. Hoy, dalawa tayo magbabayad dito ha. Hindi ako papayag na ililibre mo na naman ako. Mahal-mahal sa restaurant na to. Uy, ano ka ba? Ako ang sasagot dito. Ako nagyaya eh. Hindi nga sabi eh. Split tayo dito ha. At saka ang dami kong in-order. Okay lang yan. Sus, birthday ko naman eh. Birthday? 2 linggo nang nakakaraan yung birthday mo tapos libre pa rin to? Hindi na, maghati na tayo sa bill. Sumweldo naman ako eh. Ay, sige na nga. Pero may ibibigay muna ako sa'yo. Ha? Ano yun? Ito. Huh? Bakit may paregalo? Wala namang okasyon. Basta, nakita ko yan tapos naalala kasi kita. Ano naman kaya to? Uy, ang ganda naman itong bracelet. Nakita ko yan sa mall tapos naalala kita. Alam kong matutuwa ka dyan kasi di ba nga mahilig ka sa stars? Jeremy, mukhang mamahalin to ah. Okay lang. Mahal din naman kita eh. Hindi ko matatanggap to, I'm sorry. Angel, please. Huwag mo sanang mamasamain. Hindi ako nagbubuhat ng bangko pero napapansin ko na gusto mo rin ako. Bakit hindi pwede? Jeremy, ayoko muna. Masyado ako maraming iniisip sa mga panahong to. Marami akong responsibilidad. Kailangan ko mag-focus sa pag-aaral. Di dalawa tayo. Angel, pareho naman tayo ng course eh. Magka-batch tayo. Di sabay tayong mag-aral. Hindi naman natin kailangan ng maraming quality time eh. Dahil nagkikita naman tayo sa school. At isa pa, tanggap ko naman na may trabaho ka. Basta, hindi muna pwede. Pero mahal mo ako. 'Di ba? Oo. So wala namang magbabago sa sitwasyon eh. Itutuloy lang natin yung ganito. Ang magbabago lang yung status natin from single to in a relationship na. Kaya hindi ko maintindihan, Angel. Jeremy, hindi mo pa ako lubos na kilala. Angel, ano ba kasi ang sinasabi mo na yan? Bakit? Anong klaseng tao ka ba? May kaso ka ba? Nagnakaw ka ba? Nakulong ka ba? Kung hindi ka naman nanlalamang ng kapwa, wala ka naman dapat na ipangamba. 'Di ba? Walang magbabago sa atin. Sige. Tingin ko dapat mo na rin namang malaman. Ano ba kasi yon, Angel? Jeremy, hindi ako sa restaurant nagtatrabaho. Okay. So, saan ka nagtatrabaho? Sa KTV. Sa KTV? Nagtatrabaho ka sa KTV? Bilang waitress? Bilang KTV girl. Ano? May mga kliyenteng pumapasok sa KTV. Gusto ng good time sa loob ng ilang oras. Yung iba naghahanap ng mga makakausap. Pipili sila sa amin tapos kapag nagustuhan ng isa sa amin… Tama na.
Kapag nakapili na sila, iti-table na kami. Tapos… Tama na sabi! Sabi ko na nga ba eh. Ganyan na magiging reaksyon mo. Bakit? Wala naman akong nilalamangan ah. Tapos sasabihin mo walang magbabago? Sarili mo ang nilalamangan mo. Dahil nagbebenta ka ng katawan. Hindi ako nagbebenta ng katawan. Aliw, oo. Pero katawan hindi. Pero ano nga ba naman ang pinagkaiba nun sa'yo? Katulad ka rin nila. Wala ka rin palang pinagkaiba sa mga mapanghusgang tao. Ito na yung bracelet mo. At ito naman yung bayad sa kinain ko. Aaminin ko sa inyo, Papa Dudut. Kahit na may pag-aalinlangan ako na magtapat kay Jeremy tungkol sa aking totoong trabaho sa gabi, ay may bahagi sa akin na umaasang maiintindihan niya ako. Nakakaiba siya sa lahat ng mga tao na nakilala ko. At tatanggapin niya kung sino ako nang walang panghuhusga. Pero hindi pala. Nagkamali pala ako. Hindi po siya naging interesadong marinig kung ano man ang paliwanag ko. Ang kinapitan lamang niya ay nung sinabi kong KTV girl ako at ang mga dati pa niyang maling akala tungkol sa ganong klase ng trabaho. At sigurado po ako na matapos kong sabihin kay Jeremy na KTV girl ako, ang tingin niya sa akin ay napakarumi ko na. Matapos ng insidente yon ay umiwas na po ako kay Jeremy, Papa Dudut. Pero matapos ang isang linggo ay sumubok po ulit si Jeremy na kumontak sa akin at mag-sorry. Pero ako na po ang umiwas. At nung minsang nagkausap kami ng matino, ang sabi niya sa akin ay mahal niya ako. At tanggap na rin niya kung ano man ang trabaho ko. Pero hindi ko na po siya pinagbigyan ng pagkakataon. Ang sabi ko sa kanya, ang isang normal na katulad niya at ang katulad ko ay malabong magkaroon ng isang maayos at tahimik na relasyon. Nagpatuloy po sa pagsuyo sa akin si Jeremy ng ilang linggo matapos ng insidenteng yon, Papa Dudut. At kahit na maraming beses ko na pong pinanlalabanan ang sarili ko, nasagutin siya at makipagrelasyon sa kanya. Naisip kong ang nangyari sa amin ay patikim ng mga posible naming pagdaanan sa future. Sigurado ako na dahil sa trabaho ko, ang isang malaking kailangan niyang panlabanan ni Jeremy ay ang selos at paranoia na magiging loyal ako sa kanya. Kahit na kung sino-sino pang lalaki ang nakaka-table ko gabi-gabi. At bukod pa dyan ay magiging bahagi na ng pagkatao ko ang trabaho kong yon sa KTV. At alam kong balang araw ay lalabas din ang bagay na yon sa ibang tao. Tulad ng sa mga magulang niya. At kung dumating ang araw na yon, ay hindi po ako sigurado kung kaya pa rin akong ipaglaban ni Jeremy. Nang tumagal ay nagsawa na rin po si Jeremy sa kakahabol sa akin. At ilang linggo matapos yon ay napansin kong palagi na po siyang may kasamang ibang babae. Si Tin, kaklase niya. Maganda at fashionista. At doon ko po nalaman na mahal ko nga po talaga si Jeremy, Papa Dudut. Dahil sobrang naging masakit po sa akin ang makita siya na may kasamang iba. Angel! Oh, Jeremy! Angel, pwede ba tayo mag-usap? May trabaho ako ngayon eh. Angel, please. Kahit isang oras lang. Sorry, wala akong isang oras. Ito na yung boss. Angel! Ay, sorry po ma'am. Angel, please. Bakit ba? Siguro naman pwede na tayo mag-usap ngayon. Ano bang gusto mo? Angel, mahal pa rin kita. May girlfriend ka na, di ba? Nakipaghiwalay na ako kay Tin kagabi. Hindi ko na kayang lokohin pa yung sarili ko eh. Ikaw ang mahal ko. Jeremy, please. Huwag mo nang pahirapan ang sarili mo. Huwag mo na rin akong pahirapan. Angel, tanggap ko na. Tanggap kita kahit ano pa yung trabaho mo. Pero sa isip mo, marumi pa rin ako, di ba? Hindi. Wala na akong pakialam kung ano man ang trabaho mo.
Ni hindi mo man lang ako pinakinggan nun, Jeremy. Hindi mo pinakinggan yung paliwanag ko. Nagalit ka kaagad, hinusgahan mo kaagad ako. Pero niloko mo rin naman ako ah. 'Di ba? Kung hindi mo kinakahiya yung ginagawa mo, bakit hindi mo sinabi agad sa akin? Bakit nilihim mo? Bakit nagsinungaling ka? Sorry. Natakot lang din kasi ako na hindi mo ko matatanggap. Hindi ko rin naman akalain na magkakagusto ko sa'yo ng mga unang linggo nating pagkakakilala eh. Hindi pa kita mapagkatiwalaan na maiintindihan mo ko at hindi mo ko agad uhusgahan kapag nalaman mo. Tapos nung unti-unti na ako nagkakagusto sa'yo, doon na ako mas lalong natakot na mawala ka. At ganun na nga ang nangyari. Kaya Jeremy, mas makakabuti talaga kung kalimutan na lang natin ang lahat na nangyari sa atin. Mabuhay ka na lang ng matiwasay. Ayoko na rin guluhin pa ang buhay mo. Pero, paano kung gusto kong guluhin mo ang buhay ko? Angel, I want you in my life. Kahit na sino o ano pa ang nakaraan mo. Kahit ano pa ang maging desisyon mo. Igagalang ko. Gusto kong maging bahagi ka ng buhay ko. At gusto ko rin sana na maging bahagi ako ng buhay mo. Jeremy, nasasabi mo yung mga yan ngayon dahil hindi lang tayo ang involved. Paano kung mas lumalim na ang relasyon natin? Paano mo ko ipapakilala sa mga magulang mo? Kung ako nga mismo hindi ko pa masabi sa mga magulang ko. Tayong dalawa naman ang magsasama eh. At kung mahal din ako ng mga magulang ko, kailangan nilang tanggapin at igalang ang mga desisyon ko sa buhay. Kaya please, Angel, bigyan mo naman ako ng pagkakataon oh. Sumama ka sa akin ngayon sa trabaho. Magmasid ka lang. At pagkatapos ng gabing to, tsaka ka magdesisyon kung mamahalin mo pa rin ako. At kung ano man ang maging desisyon mo, igagalang ko. Ang akala ko ay tatanggi sa akin si Jeremy, Papa Dudut. Pero sumama po siya sa akin ng gabing yon. Pero sa totoo lang po ay gusto ko rin po naman talagang sumama siya sa akin. Para makita niya mismo ang klase ng trabaho na ginagawa ko. At para mapayapa siya na hindi yon tulad ng inaakala niya. At ng ibang tao kapag narinig ang trabaho ng isang babae ay KTV girl. Nang gabing yon ay naging medyo distracted po ako sa trabaho, Papa Dudut. Alam ko po kasi na nanonood sa akin si Jeremy. Maya't maya ay sinusubukan ko po siyang sulyapan para makita kung ano ang reaksyon niya. May mga pagkakataon din kasi na ang kliyente kong hapon ng gabing yon ay inaakbayan ako. Pero nahirapan po akong makita ang reaksyon ni Jeremy dahil medyo madilim ang lugar. Pero matapos po ang ilang oras ay napansin ko po na umalis din siya. At doon na po ako talagang nalungkot at halos maiyak. Dahil alam kong hindi kaya ni Jeremy ang makita na ako ay nakikipagkwentuhan at inaakbayan ng ibang lalaki kahit na trabaho lang. Angel. Jeremy, akala ko umalis ka na. Oh, umiiyak ka ba? Teka, sandali. May nangyari ba sa loob? Hindi. Wala nangyaring masama sa akin. Akala ko kasi umalis ka na. Shh! Tahan na. Hindi ako umalis. Sinadya ko talaga na maghintay sa'yo dito sa labas. Para hindi na rin ako makagulo sa isip mo. Tuwing napapatingin ka sa akin, napapansin ko nawawala ka sa wisyo eh. Kaya lumabas na lang muna ako sandali. Oh, mukhang bukas pa naman tong coffee shop. Dito muna tayo. Halika, maupo tayo rito. Ano? Kumusta? Hindi mo kaya? Ay, sa totoo lang, hindi ko kaya, Angel. Naiintindihan ko. Pero kahit na ganun, hindi pa rin nagbago ang nararamdaman ko para sa'yo. Ha? Mahal talaga kita, Angel. Ay. Nakita ko naman kanina eh. Malayo yung inaakala ko sa totoong trabaho mo. Sa trabaho niyo,
Nakita ko na kwentuhan lang naman tsaka pakikipag-inuman ng habol ng mga customer. Habang nandito ako sa labas kanina nag-research ako. Nakita ko na sa Japan uso rin naman yung ganito. May nakita nga ako na trabaho doon na hihiga lang yung babae tsaka yung customer na lalaki sa kama. Tapos yayakapin lang nung babae yung customer. Yun lang yun. Gusto lang nila yung pakiramdam na may yumayakap sa kanila. Sa totoo lang, Jeremy, karamihan sa mga kliyente namin ganun. Karamihan sa kanila mga foreigner na malulungkot. Mga Hapon, Koreano, mga mahihina dumiskarte sa mga babae. Oo, mayroong mga bastos, pero karamihan sa kanila kita mong mababa ang tingin sa sarili na kailangan pa nila magbayad ng babae para mapansin sila. Ang lungkot naman. Karamihan ng mga tao iniisip na puro sexual lang ang ginagawa naming mga KTV girls. Pero kadalasan para kaming psychologist. May kliyente ako dati, umiyak lang. Nagkwento tungkol sa asawa niya na hiniwalayan siya. Alam mo sa tingin ko kahit papano, sa loob ng ilang oras, natulungan ko siya. Nakakuha siya ng kausap. Ng taong pakikinggan siya at hindi huhusgahan. Pero paano kapag nagkagusto sa'yo? Paano yun kapag na-fall sa'yo? Hindi naman maiiwasan yon, pero syempre, kailangan ko lang ding dumistansya. At saka meron din naman kami mga bouncer dito. Kapag lumalampas na sa dapat yung kinikilos ng kliyente, sisenyasan lang namin sila at aawatin na nila. Pero paano kung nasa labas na? Mukhang delikado yun. Yun na nga lang. Pero sa awa ng Diyos, ayun, ligtas pa naman ako. Angel, napakabuti ng kalooban mo. At walang nagbago. Mahal na mahal kita. Jeremy, please huwag kang magbitiw ng salita na hindi mo kayang pangatawanan. Angel, hindi ko man kaya na makita ka na may napapasayang ibang lalaki. Pero pag-aaralan ko, pipilitin ko na labanan yung pagsiselos ko dahil mas matimbang ang nararamdaman kong pagmamahal para sa'yo. At kung mahal mo ako, ibibigay ko rin ang buong tiwala ko sa'yo na ako lang din ang mamahalin mo. Mahal din kita, Jeremy. Talaga? Mahal mo ako? So, papayag ka na maging tayo? Sige, susubukan ko. Subukan natin. At nakipagrelasyon na nga po ako kay Jeremy Papadudut. At sa awa ng Diyos ay naging maayos naman po ang aming samahan. Sa katunayan nga po ay hinahatid at sinusundo po ako ni Jeremy sa trabaho ko. Natatakot daw po kasi siya na mapano ako lalo pat madaling araw na akong umuuwi at may kalayuan ng bahay ko sa KTV na pinagtatrabahuhan ko. Natatakot din daw po siya na baka may magkagusto sa aking kliyente at maging stalker ko. Bagay na nangyayari na nga rin po sa akin eventually nang may isang Hapon na magkagusto sa akin. At sa labas ay doon ako pinipilit na makipag-date sa kanya. At kung wala nga po si Jeremy ay baka kung napano na ako ng gabing yon. Sa eskwelahan naman po ay malaking tulong din sa akin si Jeremy. Dahil magka-batch kami, sabay po kaming nagre-review kapag may exam. Kapag may mga nami-miss ako na mga notes dahil kung minsan ay inaantok ako sa klase dahil na rin sa puyat sa trabaho, ay pinapahiram niya ako ng notes. At sa awa ng Diyos ay naitawid naman po namin ang first sem sa kolehiyo dahil na rin sa aming pagtutulungan. Sa puntong yon, wala na po akong mahihiling pa sa Diyos. Nakakuha ko ng loyal at understanding na boyfriend. Nakakaipon ako ng malaki dahil sa trabaho ko at gumaan-gaan na po ang buhay naming pamilya. Gayunpaman ay nanatili pa rin pong lihim sa aking pamilya ang aking totoong trabaho. Hindi ko pa rin po makayana na umamin sa kanila dahil na rin po sa takot na masamain at damdamin nila yon ng husto. Lalo na ang tatay ko
Nasa puntong yon ay labis na rin ang self-pity dahil pakaramdam niya ay wala siyang kwentang ama dahil sa kanyang sakit. Kaya nagpasya ako na ilihim ang aking totoong trabaho sa kanila at dalhin na lamang ang bahaging yon ng aking buhay hanggang sa aking kamatayan. Kahit pa sinabihan ako ni Jeremy na baka mas makakabuti na magtapat na rin ako sa pamilya ko kesa naman sa iba pa nila malaman. Kaya naman nagpasya na rin po ako na hindi ko na nga po paaabuti ng 1 taon ng pagtatrabaho sa KTV. Meron po akong sinet na target na ipon at kapag naabot ko na po yun ay kaagad na rin po ako mag-resign. Alam ko po kasi na habang nagtatagal ako sa KTV at habang may nakakasalamuha ako sa lugar na yon ay mas lumalaki ang tsansa na marami pa ang makaalam ng aking trabaho. At nang malapit ko na nga pong maabot ang target na ipon ko ay doon naman po nagbiro ang pagkakataon, Papa Dudut. Akala ko'y napakaswerte ko ng nilalang pero sa isang iglap ay parang bigla kong dinagukan dahil isang gabi may isa akong hindi inaakalang makakadaumpalad sa KTV. At yon ay si Makoy, ang katim ni Jeremy sa basketball. Oh, bakit? Anong problema? Mary, yung kakapasok lang na kasama ng mga Koreano, kilala ko yung Pinoy na kasama nila. Ha? Si Makoy yun, ka-varsity ni Jeremy. Anong gagawin ko? Eh di wala. Alam na rin naman ni Jeremy ang tungkol sa trabaho mo, hindi ba? O bakit ka magkakaroon ng pakialam dun? Mary, masama ang ugali niyan. Sinubukan na kong pormahan yan kahit na kami na ni Jeremy. Eh ayun na nga, alam na rin naman ni Jeremy eh. Hindi yun yung kinakatakot ko. Paano kung ipagkalat niya? Angel, may kliyente ka sa table 13. Mary, anong gagawin ko? Paano kung siya yan? Angel, kung siya man yan, nakita ka na niya. Kung siya makatable mo, eh di mas maganda para makaharap mo siya at makausap. Makoy? Hi Rose! Dali! Dito ka sa tabi ko. So, Rose pala ang KTV girl name mo ha? Mas bagay naman kasi yung Angel, mapanlin lang eh. Makoy, para lang malinaw, may rule kami dito sa KTV na walang bastusan. Table-table lang to. Usap-usap lang. Kaya huwag ka magbalak ng kung ano dahil isang senyas ko lang sa bouncer at ilalabas ka nila dito. Oh, easy! Sungit mo naman? Bakit? Nag-uusap na naman tayo ah. Wala naman akong ginagawang masama sa'yo. Hindi pa nga kita nahahawakan eh. Kung gusto mo nang mababastos sa gabing to, huwag ako. Humanap ka ng iba. Uy! Ngayon lang ata ako nakakita ng prosti na mataas ang pride ah. Hindi ako prosti. Oh, sige, oo na. Eh ano bang tamang tawag sa trabaho nyo? Escort? Ka-table? GRO? Alam ba ni Jeremy to? Oo. We, di nga. Eh di kung gusto mong malaman, itanong mo sa kanya bukas. Uy, atapang na tao talaga. So, ibig mong sabihin, pumayag siya na jowain ka niya kahit na alam niyang gabi-gabi, iba-iba ring lalaki ang kasama mo? Wow! Totoo palang true love. Hindi ako pumapatol sa mga lalaki na kung sino-sino kagaya ng iniisip mo. Pero pumapatol ako ng suntukan sa mga bastos na kagaya mo. Sige nga. Sapakin mo nga ako ngayon. Pwede ba uminom na lang tayo? Di, dali na. Sapakin mo ako. Alam mo kaya kita nagustuhan dati? Alam ko kasing palaban kang babae eh. Yun pala, sa ibang bagay ka lumalaban. Tumigil ka na, Makoy. Dali na. Oh, eto, pisngin ko oh. Sapakin mo na ako. Akin yung kamay mo. Bitiwan mo ko. Dali na.
Ang dami mo pang arte! Bitiwan mo ako! Kuya Leo! Agad na nirespondihan naman po ako ni Kuya Leo, ang bouncer namin sa KTV ng gabing yon. Pinalis po ang grupo nila sa KTV para hindi na magkagulo pa. Samantala, pinayagan naman po ako ng mabait kong manager na huwag na munang tumanggap ng iba pang kliyente sa gabing yon. Agad ko pong tinawagan si Jeremy at nagpasundo. At pagdating po niya ay doon ko ikinuwento ang nangyari. At hindi ko po akalain na yon ang magiging unang away namin ni Jeremy, Papa Dudut. Noon ko lang po na-realize kung gaano pala talaga kahirap kay Jeremy ang pigilan ng sarili niya na maparanoid at magselos. At ngayong kakilala pa niya at mas malala pa si Makoy pa ang naging kliyente ko na notoryo sa pagiging basagulero at playboy sa eskwelahan namin. At ramdam kong medyo natamaan ng pride ni Jeremy. Pero mabuti na lamang po talaga at mahal namin ang isa't isa at matibay na ang aming relasyon, kaya't nagkaayos din po kami ng gabing yon. Inihanda na lang po namin ang aming mga sarili sa kung ano man ang gagawin ni Makoy kinabukasan sa eskwelahan. Hi Rose! Mag-isa ka ata pwede ba kitang makatable? Umalis ka na, parating na si Jeremy. Oh, so hindi ka pa niya hinihiwalayan? At bakit naman niya ako hihiwalayan? So hindi mo pa nakwento sa kanya yung nangyari sa atin kagabi? Sinabi ko na sa'yo, alam na ni Jeremy ang tungkol sa trabaho ko, kaya tumigil ka na. Hindi yun. Yung tungkol sa nangyari sa atin, na natikman na kita. Ano? Ano pinagsasasabi mo dyan? Basta ako, ang naalala ko nangyari sa atin kagabi, naghalikan tayo sa KTV. At pagkatapos nun nag-check-in na tayo sa katabing motel. Tanga ka rin talaga, no? Alam ni Jeremy ang totoong nangyari. Sinundo niya ako agad doon. Kakilala niya si Kuya Leo, kakilala niya ang mga katrabaho ko. Kahit ano pang kasinungalingan mo, walang kwenta. Wala naman akong pakialam sa iisipin niyo ni Jeremy Yung mga kabatch natin, yung mga nakakakilala sa inyo, yun ang pwede kong pagkwentuhan ng totoo. Hayop ka talaga? Kaya kung ako sa'yo… Makoy! Umalis ka na! Oh, Jeremy! Bakit mo naman ako pinapaalis? Nakikipagkwentuhan lang naman ako dito kay Rose. Kay Angel. Kung ayaw mo ng gulo, umalis ka na! Ayoko naman talaga ng gulo, dude Kagabi nga, ewan ko. Ang saya-saya ng kwentuhan namin itong girlfriend mo dun sa KTV. Tapos bigla na lang akong nilapitan ng bouncer at pinaalis. Pero alam mo, ngayon alam ko na kung bakit ka nagkagusto dito kay Angel. Ang bango pala nito sa malapitan. Sinungaling ka talagang hayop ka? Totoo naman Langya. Kailangan lang pala bayaran ka para lumambot ka Sana nun pa sinabi mo. Tol, huling pakiusap ko na sa'yo to. Umalis ka na! Teka. Alam ko na. Eto, 1,000. Pwede ko bang makatable tong jowa mo ngayon? Bastos ka talagang hayop ka Uy, pre, tama na yan, uy! Pre, ano ba yan? Tama na! Di ba sinabi ko na tumigil ka na? Ha? Tigilan mo na kami! Dahil kung hindi, mas malala pa dyan ang aabutin mo! Tama na yan! Wow, ha? Ang yabang Alam nyo ba kung bakit ako gustong bugbugin ito? Makoy! Dahil nalaman ko kagabi na itong jowa niya, ayaw mo talaga tumigil si Angel, anghel sa umaga, prosti sa gabi. Sinabi ko tumahimik ka na Hindi yan totoo. Huwag kayong maniwala sa kanya. Sinisiraan niya lang ako. Pare-pareho po kaming napatawag sa disciplinary office pagkatapos ng malaking skandalong yon sa kantin, Papa Dudut. Nagbanta po si Makoy na idedemanda si Jeremy dahil sa ginawang pananapak nito sa kanya. Pero binantaan ko din po siya, nakakasuhan ko rin siya ng paninirang puri. At dahil nga sa banta ng demandahan at nakaambang na malaking gulo, ay sinubukan na lang din po kaming pag-aregluhin ng mga opisyal sa eskwelahan namin. At bago po kami maghiwa-hiwalay ay pumayag na rin po kami.
Pero kahit na nagpaareglo po kami nila McCoy ay hindi pa rin po namin naiwasan ang kumalat ang chismis na bayarang babae ako sa buong campus. At dahil hindi naman po pwedeng magpa-press release doon o kung anuman ay hindi ko na rin po nadepensahan ang sarili ko na may kaibahan po ang pagiging prostitute sa trabaho namin sa KTV. Kaya ang ginawa ko na lamang po ay pinabayaan ko na lang. Pinabayaan ko na lamang na mamatay ang issue. Ang naisip ko, total ay 1 taon na lang din naman po ako sa eskwelahang yon, konting tiis na lang. At dahil sa mga nangyaring skandalo ay nagkaroon na rin po ako ng lakas ng loob na umamin sa pamilya ko tungkol sa trabaho ko. Total, matapos ng skandalo kay McCoy, hindi nagtagal ay umalis na rin po ako sa KTV. Nang mga panahon na yon ang naisip ko, kung magsasabi man po ako sa pamilya ko, tapos na ang phase na yon, nagawa ko na. At naging bahagi na lang yon ng aking nakaraan na wala na silang ibang pwedeng magawa kundi ang tanggapin na lamang. At sa awa naman ng Diyos, napaliwanagan ko rin naman po sila at naintindihan din po nila ako. Kahit na noong una ay talagang dinamdam po ito ng mga magulang ko, lalong lalo na si tatay. Nakagraduate po ako ng college kagaya ng pinangako ko sa mga magulang ko. At sa ngayon ay nagtatrabaho na po ako sa isang international company bilang isang IT specialist. Kami pa rin po ni Jeremy Papadudut. At sa katunayan nga ay binabalak na naming magpakasal sa 1 taon. Hopefully kapag natapos na rin po ang pandemya. Sa puntong ito ay masasabi ko pong nakalaya na rin po ako sa aking nakaraan. Sa ngayon ay handa na ako kung sakasakaling malaman man ng ibang tao o kahit ng mga kaopisina ko ang tungkol sa pagiging KTV girl ko noon. Wala na akong pakialam sa iisipin nila. Ang mahalaga ay tanggap ako ni Jeremy at ng aking pamilya. At higit sa lahat dahil alam kong hindi naman naging kabawasan sa aking pagkatao ang phase na yon ng aking buhay. At naging stepping stone pa yon para ako'y magtapos at makamit kung anuman ang mga bagay na tinatamasa ko sa ngayon. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Angel. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Forever!